history is vital in achieving a collective sense of truth, as this truth is the starting point of unleashing the virtues and unlearning the vices of the past. I am Paulo B. Pañaranda, a faculty member at the Social Sciences Department of Ateneo Dinaga University. I will be your moderator for this afternoon's event entitled Bansáyan, a regional training workshop for Philippine history instructors of Bikol higher education institutions. To formally open this online event, let us all begin with the singing of the Philippine national anthem. Saysay Bicol, in partnership with the NHCP Museo ni Jesse Robredo, welcomes you to Bansayan, a regional training workshop for Philippine history teachers of Bicol higher education institutions. Bansayan comes from the word bansay, which means prominence and eminence. Thus, Bansayan is to work oneself to become excellent. Guided by this definition, Bansayan aims to equip participants with the necessary competencies, knowledge, and skills to incorporate historical research and local history in the readings and Philippine history syllabus within the context of the pandemic and the remote learning setup. It is imperative to all of us that we move forward and gear up to what awaits in the future, guided by our past that would equip us with the right information and mindset in navigating our present day stories, hopefully with a more reflective contemporary Philippine society. Saysay Bicol has invited experts and speakers from the field of history to lead us in this meaningful and enlightening conversation or discussion. So, in today's event, we shall explore the fundamental components that solidify Philippine history as a field of study that will substantiate on the methodologies and references that are relevant in reconstructing historical, national, and local antecedents, crucial in debunking historical generalization that endangers collective national consciousness. It is our hope that at the end of this webinar, we learn and relearn the significance of historical research in teaching readings in Philippine history. Let me now share to you the flow of today's event. There will be 3 speakers followed by an open forum. If you have questions and insights to share, please do post them in the comment section of the Saysay Bicol FB page or NHCP Facebook page or through the Zoom chat below. State your name and your institutional affiliation, the name of the speaker to whom your question is addressed to, and your brief question or comment. Later during the open forum, we will address them through our respective speakers. Attendance or participation will also be monitored after accomplishing our webinar's online evaluation form. We will provide the link of the evaluation at the end of this webinar. At this point, may I now acknowledge and call on the Shrine Curator of NHCP Museo ni Jesse Robredo, Mr. Mark Anthony Glorioso, to give us the welcome remarks. And thank you, Pablo. Just marhay na hapon po sa inyo lahat. Good afternoon to our participants. I will begin by taking this opportunity
to commend the efforts of our partner in this public program, the members of Saysay Bikol. This webinar called Bansáyan is Museo ni Jesse Robredo's third partnership program with Saysay Bicol. And I hope that we can have more meaningful events like this in the future. I would also like to thank our resource persons for accepting our invitation to share their knowledge to us. And of course, I thank all of you, our teachers who registered for this two-day webinar workshop. I think we have participating teachers from all around Bicol, and not only from Bicol but all around the Philippines. Yung iba may mga nakasubaybay rin sa official Facebook pages ng sa Bicol, ng NHCP Museo ni Jesse Robredo at ng National Historical Commission of the Philippines. So here in the Philippines, a month-long celebration to recognize the significant role of teachers in educating the Filipino youth is held through the National Teachers Month, which begins every 5th day of September and culminates on the 5th of October. This year's celebration is themed Gurong Pilipino, Katuwang sa Hamon, Kasama sa Pagbangon, in recognition of their invaluable dedication to their profession even during this time of pandemic. In participation with the National Teachers Month 2021, we bring you these three lectures about research methods in history, online repositories of historical sources, and local or Bicolano history. We hope that through this webinar, we can help our Philippine history teachers gain the necessary competencies, knowledge, and skills to incorporate historical research and local history in their readings in Philippine history syllabus within the context of the pandemic and remote learning setup. So without further ado, in behalf of the National Historical Commission of the Philippines, I warmly welcome you all to Bansáyan Day 1. Just mabalos. Thank you, Mr. Mark Anthony Glorioso. It is significant that we know the underlying process and purpose that weave the realization of this training workshop. With this, may I call on Ms. Mary Valen N. Cortez, Director of Saysay Bicol's Education Committee, to give us the overview of Bansáyan. Hello, good day everyone. Why do we call this event Bansáyan? According to an article written by Mr. Victor Nerva, Bansay is defined as beauty or anything with pleasant quality, as cited in Lisboa's Vocabulario de la Lengua Bicol study in 1865. With the definition given, Victor Nerva opined that Bansayan is the process of refinement of oneself from ugliness to beauty. Definitions Bansay, Kabansayan, and Bansayan also have varied facets. For Del Prado's translation, Bansay is a description of a character, opposite of raot, which means rotten, unpleasant, and or corrupt. Someone who is raot possesses an unpleasant and disgraceful character. Sometimes we usually use the word raot like maraot ang pagmati ko when we are not feeling well, or raot mong magtuturo ay when we are tagging someone who does not direct us to the right path nor right answer. Therefore, a person who is not mabansay is described to be an evil or unscrupulous man. Another definition of bansay in the Visayan region and currently has a meaning in the UP Dictionaryong Filipino is sanay or mastery. The above are only a few of the many available definitions of the rich word bansay. From ugliness, there is this important growth towards beauty, good character, and eminence. Bansayan is directed as the process of acquiring skills and knowledge through pagsasanay to attain mastery of a specific field. The Saysay Bicol Education Committee, true to its commitment of providing capability building
or capacity building for teachers and students brings you this year's Bansáyan, a regional training workshop that will explore historical research, online repositories, and Bikol history. Through the professional knowledge of the invited resource speakers, this event is intended to deepen our understanding of history and to equip us with the necessary skills that can be used to teach our students the history of the Philippines. Moreover, Bansayan 2021 aims to provide a platform to revisit and revise the CHED mandated course syllabi with the guidance of our also invited trainer facilitator. This will also be a way and opportunity for participants across Bicol to share stories unique to their locality. We hope that at the end of the Bansayan Regional Training Workshop, the history of the Philippines will be taught in a more localized and contextualized manner. Bansayan implores that we shall continue to persevere and work on ourselves to be better. Bansayan is never limiting. True to its rich definition, it tells us that it is limitless. It has no parameters, yet it provides us a clear insight to traverse a good path not only through excellence, but also through a good character that we can share with others. Thank you and mabalos po. Thank you, Ms. Valen. At this point, we are now going to start our series of lectures for this afternoon. May I present to you our first speaker. He is an assistant professor at the Department of History, College of Social Sciences and Philosophy, University of the Philippines, Diliman. He finished Bachelor of Arts in History 2010 and Master of Arts in History 2014 in UP Diliman. He obtained a doctorate in Histoire, Art, and Archaeology degree from the University of Namur in Belgium, 2019. The National Commission for Culture and the Arts, or NCCA, awarded him the Young Historians Prize 2015. His research interests include environmental history, history of science, history of hazards and disasters in the Philippines and Southeast Asia, and the local history of his hometown, Malabon. Without further ado, let us all welcome Dr. Kirby C. Alvarez. Magandang hapon sa lahat. Allow me to share my screen. Muli, magandang hapon sa lahat. So ako ay naimbitahan at naatasan na magtalakay ng isang paksa, historical methodology, ngunit para sa kapakanan o para sa mas malawak na talakayan, isinama ko na rin ang iyang maikling lektura tungkol sa historiografiya. So ang lecture na ito ay pareho nasa Filipino at nasa Ingles. Okay? So muli magandang hapon sa lahat. So susubukan nating matapos ito sa loob ng itinakdang oras, which is 30 minutes. So I hope matapos natin. Kung bumutal man ng kaunti, pagpapaumanhin na. Okay, so ang ating tatalakayin para sa lekturang ito ay isang panimula lamang. Panimula tungkol sa mga panimulang talakayan hinggil sa mga batayang kalaman, fundamental knowledge and skills sa kasaysayan, okay, at sa historiografiya o sa historiografiyang Pilipino sa partikular. So, mahahati ang lekturang ito sa tatlong bahagi. Unang bahagi ay ating bibigyang definition, ang kasaysayan. Ikalawa, titingnan natin ang ilang mga historical skills or methods, na sa tingin ko ay dapat ay aware tayo bilang mga guro ng kasaysayan at kaya nating ituro sa ating mga mag-aaral. Dahil naniniwala tayo na ang pag-aaral ng kasaysayan ay hindi nagsisimula at nagtatapos sa pagkabisa ng nilalaman ng textbook, ng module. Bagkus, ang pag-aaral ng kasaysayan ay isang pamamaraan ng pag-alam, a form of inquiry. History is a form of inquiry. History is thinking. History is interpretation. At ikatlong bahagi, titingnan natin ang isang maikling pagtalakay hinggil sa historiografiya dahil naniniwala din tayo na bukod sa kasanayan sa kung paano bumasa ng mga sources, historical sources,
paano maglapat ang historical interpretation, dapat bilang mga guro ng kasaysayan ay aware tayo sa kung ano na ba yung itinakbo ng literatura at paano natin babasahin yung historical literature. Sa gayon, aware tayo na pag itong paksa, itong mga sources ang gagamitin o itong mga studies o pag-aaral yung kukonsultahin. Okay? So, punta tayo sa unang bahagi. Okay? So, sa isang payak, simpleng definition ng kasaysayan mula sa isang diksyonaryo, history is a chronological record of significant events with an explanation of their causes. Okay, chronological record, significant events, explanation of their causes. Halaga yun. So, dyan na pumapasok ang mga alam nating batayang elemento ng kasaysayan, chronological na tala ng mga mahalagang pangyayari na may pagpapaliwanag o pagsasalaysay ng kontekstong kinalulugaran, dahilan kung bakit nangyari at ano yung naging epekto o dulot. Okay? So ito ay isang branch ng knowledge na kung saan nire-record at pinag-aaralan, binibigyang kahulugan ang mga naganap sa nakaraan. So bigyang tuon natin o maaari natin gamitin itong definition na to para bigyan ng batayang definition o di kaya naman palawakin o engage ang ating mga mag-aaral sa kung paano nila binibigyang definition ng kasaysayan. Kasi I'm pretty sure when you ask an elementary student or a high school student, what is history? Sabi niya, it's the past, it's the record of the past, pero history is beyond that. We should teach our students na hindi lang, yes, mahirap pag-aralan ng kasaysayan, ngunit bigyan natin sila ng isang definition na may encapsulate kung ano yung mga batayan, fundamental o essential na bagay na kailangan talakayin pag pinag-aaralan ng kasaysayan. Okay? So, madalas bilang I suppose, di ba, ang mga nasa webinar na ito ay nagtuturo sa high school o di kaya naman sa kolehiyo. Madalas ay hinaharap natin yung hamon na pag-ibahin kung ano nga ba yung nakasanayan na nating mga asignatura na tumatalakay sa kasaysayan. Halimbawa sa elementarya o sa high school, social studies ay nakabatay yan sa curricula na aprobado ng mga institusyong pang-edukasyon. Ngunit ang social studies bilang isang field, okay, ng pagtuturo o field ng pag-aaral ay mayroong pagkakaiba sa kasaysayan, because in social studies, according to Yilmaz, aims to promote the social understanding and civic efficacy. Nang sa gayon, kumbaga, social studies, tinuturuan natin ng mga mag-aaral na maging mga produktibong mamamayan ng kanilang pinabibilangang komunidad o bansa. Pinag-aaralan ng lipunan upang maging productive. So medyo essentialist yun kasi parang ganun ba lagi ang nagaganap pag pinag-aaral natin ng kasaysayan. Gayong yan, madalas magulo, digmaan, sakuna, pandemya at iba pa. So, at ang kasaysayan, okay, lagi natin tatandaan, tinuturuan natin ng mga mag-aaral paano mag-isip. First and foremost, history should teach students how to approach and use historical information critically to form multi-part perspective. History is always from a certain vantage point. Okay? Pero syempre, kailangan nating bigyang diin na may mga bagay sa kasaysayan hindi subject sa problematikong suhitismo o subjectivity. Okay, halimbawa, when we say established historical facts, those are facts. Okay, so and most of the time, although this is a debatable assumption, sometimes you cannot debate or with facts. But okay, nabanggit ko nga, debatable yan depende kung anong perspective sa kasaysayan yung gagamitin mo. Okay. At pinag-aaral natin na kasaysayan, lagi natin ituro sa ating mga mag-aral na kung tayo nabobore sa 300-page na textbook sa kasaysayan, lagi natin tatandaan na isang tuldok lang yun sa napakalawak na nakaraan. Dahil kung titingnan natin itong diagram from Furey and Salivores, makita natin na yung kabuuan ng nakaraan ay madalas ay hindi naman ito yung nababasa natin o yung available sa atin dahil sa mahabang proseso ng pagsasala,
at pag-identify ano lang yung merong available record, ano yung reliable, ano yung significant. Kasi kung babalik tayo dun sa definition natin kanina, chronological record of significant events. Hindi naman lahat ng nangyari sa buhay ng tao ay mahalaga, although debatable din yun. Okay, or hindi naman lahat ng nangyari sa isang komunidad, syudad o pamayanan ay mahalaga, meaning natatandaan. Okay? So, the past, okay, events observed by someone, events observed and remembered, events observed, remembered, and recorded. Diba? Paano pa yung maraming dokumento tungkol sa revolusyon na nawala o nasira nung Battle of Manila, 1845. Okay? Nang nasunog ang UP Faculty Center noong April 2016, may koleksyon mula sa Henry Otley Bayer Collection ng UP Department of Anthropology ang nawala. Okay? So, sa kaso namin sa Departamento ng Kasaysayan, mayroong mga kopya ng mga thesis at dissertasyon nung 60s at 70s na nasa aming library, naglaho. Okay? So, paano yun? Okay? So, wala record. So, okay. Events for which we have surviving records, napakaliit, available, usable, or believable records for a given historical account. Then, papaliitin mo pa yon, depende pa sa pagproseso ng isang historiador na nagsusulat tungkol sa kasaysayan, napakaliit ng account. So kung nabuburyo tayo, halimbawa kailangan natin magbasa ng 10 libro para sa isang historical topic, always remember, yun ay manipis lamang. Kaya ang disiplina ng kasaysayan, reading, analyzing, isa siyang tedious at laborious na disiplina. Okay, at tayo bilang mga guro ng kasaysayan, I suppose aware tayo sa mga challenges or sa mga necessities na ito. Okay? So, madalas pwede natin bigyan ng definition ng kasaysayan o mas palawakin pa definition ng kasaysayan dahil pwede natin sabihin ng kasaysayan ay tumutukoy doon sa mga bagay na naganap, mga events. O di kaya naman pwede say kasaysayan, ito yung account o ito na yung narrative na nabuo ng mga historiador madalas tungkol sa nakaraan. Okay, history as the past and history as the narrative. So what exactly happened versus the historian's reconstruction and analysis of what happened. Okay, history as the past, a level at which people make sense of the past. You identify the time, the place, and the people involved. And history is the narrative, level at which how we study the past. So, natipong, paano natin pag-aaralan ng revolusyon? Paano natin aaralan ng kasaysayan ng isang lalawigan? Local history, mahirap yan. Kasi kung national history, usually, maraming sources o di kaya naman may specific sources para sa mga national events. Paano pag local history? Diba? History ng Camarines Sur. Diba? Hahanapin mo ba sa mga dokumento ng 19th century o 18th century ang terminong Camarines Sur? Hahanapin mo halimbawa Ambus Camarines. Diba? So, at titingnan mo ang mga 19th century or 18th century maps, ibang-iba ang demarcations ng mga lalawigan. Ang Catanduanes ay during the most parts of the 19th century ay isang political territory, hindi necessarily isang alkaldiya o probinsya. So, paano mo titignan yung ganoong paglilabel? So when you say history is the past, history is the narrative, may mga particular na nuances na kailangang i-take into consideration. Okay? Arthur Marwick argues that history as the narrative is the interpretation of the past by historians based on their critical study of the widest possible range of relevant sources. Widest possible range. As much as possible, hanapin ang mga relevant na mga sources, bumuo ng naratibo batay sa pagsasala at pagtitimbang ng mga sources na yon. Ano yung kapanipaniwala? Halimbawa, gagamitin mong source sa iyong paper on the history of Camarines Sur, historical data papers na nabuo noong 1950s. Okay? Kailangan lang itignan ang historical data papers, although ginawa ng mga guro sa iba't ibang pampublikong paaralan noong 1950s, ito ay mga naratibo ng kasaysayan na isinulat ng mga hindi professional na historiador. So merong mga butas at merong mga kailangang salain doon sa mga impormasyon na ibinigay. Diyan nagmula yung mga palasak na
saan ang galing pangalan ng mga lugar, di ba? Yung Nabutas, Taga-Itay, di ba? Yung mga ganyan. Molo Iloilo, yung may isa ron, may Chinese daw na nakakita ng morong sa Salakay, molo, mga ganong ridiculous stories. Kailangan salain yun. Kailangan i-check ang validity at veracity ng mga historical information. So that's how history as the narrative works. Again, sa pagbibigay definition ni Zas, Dr. Zeo Salazar, kasaysayan ay salaysay ng may saysay. Okay? Salaysay ng may saysay para sa sinasalaysayan. So may ako kinukwento ka. So mahalaga na yung kinukwento mong naratibo ay mayroong dulot o mayroong pag-uusap sa pagitan ng historiador, na eksperto sa kasaysayan at ang iyong kinakausap. Okay, ang bayan sa partikular. Okay. Lagi natin tandaan na ang kasaysayan ay isang siyensya dahil may sinusunod itong striktong metodo ng pananaliksik at pagsusulat. History is a science, nothing more, nothing less. Sa Pilipinas, karaniwan, ang Department of History ay nasa Social Sciences cluster. Okay? Halimbawa, sa Europa, minsan nasa Humanities and Philosophy siya because ang focus sila ay yung history as a discipline nag-aaral ng human experience. Okay? Pero sa kaso ng Pilipinas, we're part of the social science. History is part of the social sciences, most likely. Okay? Collingwood argues that history is the reenactment of the past. So napakahalaga ng historical imagination. Kasi madalas ay hindi naman binibigay lahat ng sources yung mga kinakailangang informasyon. So, kailangan mo lapatan ng historical imagination. Ngunit kailangan nakabatay pa rin dito sa konteksto at rasyonal na reconstruction. In history, we reconstruct the past. We do not construct the past. Mito yun pag nag-construct kayo. So, historical reconstruction, binubuo mo yung nakaraan. Hindi naman binibigay lahat, hindi naman available lahat ng information, hindi available lahat ng information ngayon. Paano natin titingnan yun? So, lalapatan mo ng historical imagination. So, the mind of a historian, mahalaga yan. Papunta natin sa methods mamaya, titingnan natin. So, history, itong diagram na to from 21socialstudies.com ay sa tingin ko ay epektibong pagpapakita na kung paano nabubuo from the history as the past, history to the narrative. Okay, so mula sa historical events, kumakalat tayo ng mga ebidensya, ina-analyze ng historian, okay? Kaya merong mga degree sa universidad na BA History. Okay? Kasi isa itong profesyon. Okay, so hindi ka naman mag-uukol ng 4 na taon sa undergraduate na level, 4 na taon, at least 4 na taon sa master's, or at least 4 na taon din sa doktorado para lang magpa-cute. Okay, sa itong profesyon, isa itong seryosong profesyon. Pero alam naman natin cute tayo mga history teachers. So, okay, claim na natin yun. Okay, so ina-analyze, sinusuri, ina-organize sa mga historiador ang mga bagay na yan. Okay? Sinusulat, pinabasa ng publiko, at may natututunan ba yung publiko? May natututunan o wala, okay, depende yan. So, the cycle continues. Okay? Kasi kung natututo ang publiko sa lahat ng sinusulat sa kasaysayan, hindi napakapayapa ng lipunan. Which is hindi nangyayari madalas. So, lagi may hamon sa mga historiador at sa mga guro ng kasaysayan na nabigyang diin, okay, ang mga bagay na ito, lalo na yung mga fundamental na kasanayan. Sa gayon ay hindi tayo nagmumukhang mga robot na kabisote lang sa mga facts. Okay, aminin natin yun. Tayong mga guro ng kasaysayan, hindi naman natin alam lahat ng detalye. Okay, so hindi naman tayo encyclopedia. Okay, so although merong advantage sa may photographic memory, okay, lagi natin tatandaan sa kasaysayan na mas mahalaga yung mga patayang skills. Okay, kung natandaan man natin lahat ng mga datos sa memorya, hindi so be it. Okay. Magtatanong na po ba agad ngayon o later pa? Okay. Later pa muna. May nagtataas kasi ng kamay. Okay. So, para dito sa part na to, okay, so yung pwede natin gamitin yung mga kaalamang nailatag. I-entertain mo natin yung tanong. Pinabaan yung kamay. Okay. So, okay, para i-engage natin yung mga estudyante, okay, paborito kong gamitin ito bilang icebreaker, okay, sa lektura tungkol sa definition ng kasaysayan. So, na medyo makaka-relate sila, pambata naman ito. So, mula sa
isa theme song sa ginamit sa Beauty and the Beast, sung by Celine Dion. Okay. So ang ganda ng first line, how does a moment last forever? How does a story never die? So ilagay nyo sa personal na level nila, tipo, no? Paano nga ba ang isang pangyayari, isang moment ay nananatili pagpakailanman? Diba? O kaya gamitin natin yung kanta ng Regine, okay, ang minsan ay magpakailanman. Bakit? Okay, so diyan papasok yung iba pang mga paksa na pwede talakayin, yung metodolohiya at yung historiografiya. So paanong ang isang kwento ay hindi nagmamali, hindi naglalako? Paano? Okay, so pwede natin tignan nyo. Okay, so punta tayo sa ikalawang bahagi, ilang mga historical method. Ilan? Because it needs at least a semester to study historical methods. Sa BA History curriculum ng mga mag-aaral sa UP Departamento ng Kasaysayan, may mga methods course kami, may introductory at merong advanced. Meron pa sa graduate school na historical methods. So para sa lekturang ito ay ilang mga historical methods or skills sa tingin ko ay mahalaga nating matutunan bilang mga guro nang sa gayon may impart natin sa ating mga mag-aaral. Una, paggamit at kritisismo ng mga batismang kasaysayan. Pangalawa, yung ideya ng periodization at historical timeline o historical time. Ikatlo, mga batayang definition ng historical thinking, interpretation, at nuances. Napakahalaga niyan. Okay, lalo ngayon sa panahon na social media na mabilis kumalat ang impormasyon, ang isang problematikong interpretasyon ay tinuturing na yun yung katotohanan. Kung tambay kayo sa Twitter, di ba? Sa Twitter, madalas na mangyari, tinatawag na context collapse, na tipong, di ba may limit sa bawat tweet? So, kailangan may ilang parts doon. Minsan nagiging viral yung dulo na. So, nawawala na yung konteksto ng kabuuan ng essay na ginawa mo sa Twitter because of that. So kailangan natin tingnan yung mga bagay na yun. Na turuan natin mga mag-aaral na, yes, nakakabasa tayo ng isang maliit na impormasyon sa social media, ngunit kailangan alamin yung kabuuang konteksto. Okay, so una, paggamit at kritisismo ng mga batis-pang kasaysayan. History is a source-based discipline. Napakahalaga na may pagkilala tayo na ang pinagbabatayan natin sa kasaysayan ay dapat meron tong empirical na pinagbabatayan. You may call this a little bit old school because napakahaba na itinakbo ng disiplina ng kasaysayan para magpakulong tayo sa mga dokumento. Pero lagi natin pinupunto, pag sinabi natin sources, hindi naman simple dokumento ito. May maaaring iba pang mga tangible materials na pwedeng pagkuhanan ng kaalaman o historical information o historical knowledge. So, pero para sa akin, napakahalaga ng empirisismo dahil may pinagbabatayan. Okay, may pinagbabatayan, hindi lang kinuha somewhere. So kung kwentong bayan, kung oral story, kung kwento ng lola, meron pa rin tayong metodolohiya kung paano bine-verify yun. Kaya nga may oral history methodology. Okay? So, ang mga batis ay either primarya o sekundarya, direkta o indirekta, original o di-original. Lalo na ngayon, dahil sa pandemic, maraming mga digital archives na talagang open ng kanilang collection sa publiko. So mamaya tatalakayin ni Dr. Costello ang ilang mga available digital archives. Mga nakasulat, oral at visual sources. Yan, paintings. Diba? May mga magagandang historical studies na ang kanilang pinagbatayan ay mga paintings. Mga paintings at binigyang interpretasyon nila yon batay sa kasaysayan. Mga sources ay maging dokumento, pahayagan, larawan at mapa, likhang sining or artwork, artifacts, oral narratives, or even digital sources. Imagine niyo na lang parang 60 years from now, paano aaralin ng isang historiador ang pandemic na ito batay sa Facebook or Twitter? O, di ba, lunod ka sa sources, di ba? Lagi ko sinasabi sa mga kilala, hindi ako masyado tumatambay masyado sa Twitter dahil ang bilis ng mga tweet ng mga tao. Kung pina-follow mo lahat ng news sites, parang bawat refresh mo, parang ang daming news, nakahilo. So, kaya kung isipin natin paano ang dokumentasyon ng kasaysayan 50-60 years from now sa panahon ng social media. Okay? So, nakakatawang meme dito parang can our dreams be sources? O, sa isang perspektiba, halimbawa postmodernist, maaari.
Kasi yung sinasabi sa postmodernist, halimbawa literary criticism, na even ang ang panaginip ng tao ay may sinasabi tungkol sa kanyang karakter. Given naman yun. Even in psychology ay merong explanation. Pero sa kasaysayan kailangan natin pasahin. Okay, yung mga bagay-bagay. Okay, mga sources. Halimbawa, isa itong kopya ng transcript ni Mabini sa UST. Makikita nyo dyan yung mga grado niya. Sobra saliente lahat. Isa lang yung bueno. Isang subject. Syempre, paano i-verify ito na, okay, gaano katalino si Mabini compared sa kanyang mga klase? Isa itong sumunod na larawan ay listahan ng mga grado sa isang subject. Ano mo papansin nyo, yung grade ni Mabini dito ay sobra saliente. Yung mga kaklase niya, ayan. Kaklase niya kung saan galing, ayun yung mga grade. Bueno. Suspenso. Kumbaga sa atin ngayon ay 4, kailangan mong mag-removal. So, ito aprobado, pumasa. Of course, ang grading system noong 19th century ay may nuances na kailangan pag-aralan. Pero ang sinasabi, o gusto natin ipunto rito, compared sa kanyang mga kaklase, Mabini, ang outstanding ang performance niya. So, using this archival documents, we can verify or we can prove something na nababasa natin sa ibang mga sources. Halimbawa, pag sinasabi lagi na ulong ginto si Mabini, matalino, yeah, pwedeng tingnan. Although subjective ka rin yan kasi ang talino naman tao hindi nasusukat sa grado. So, may mga ganong interpretasyon. Ang katalogo de apelidos, pero kung original copy rito, pero nakasalansan sa mesa. Okay. Isa itong mahalagang dokumento kung pag-aaral ng mga halimbawa ang esensya ng 1849 Claveria Decree na nag-i-impose nagtatalaga ng paggamit ng mga sources. Okay? Ay nagtatalaga ng paggamit ng mga apelido, okay, sa mga Pilipino, okay, dahil sa purpose ng tax collection, sa purpose ng military state surveillance, at iba pa. Okay? Isa rin itong interesting painting ni Jose Honorato Lozano, 1847, downloadable sa biblioteka, sa website ng Biblioteca Nacional de España. Okay? So mga estudyante sa Maynila, Colegiales de Manila. Okay, so para mapabilis tayo, the one in green, sinasabi ito batay dun sa caption dun sa libro ni Lozano na Vistas de las Islas Filipinas. The green one UST, blue one is Letran, at yung pink one ay Colegio de San Jose. Okay, at noong 19th century ito yung mga institusyon na nasa pamamahala ng mga Dominico. Okay? So bakit sila nakaganyan? So mamaya kung may oras pa tayo talakayin natin. So, yan, visual sources. Okay? Photographs. For example, this Chinese man in 19th century Manila, okay, ano yung gusto niyang i-recreate? Gusto niyang i-recreate ang landscape ng China. Titingnan naman sa background. Okay, landscape of China. Parang nasa China ako, kahit nasa Manila ako. So, yung nitty-gritty ng pagsusuri sa sources. Okay, this is a picture of Escolta. Undated ito pero I suppose this is early 20th century. Marami mga bazaar sa Escolta. Kung may napunta ng Escolta sa inyo. Political paintings. This is Espanya y Filipinas ni Juan Luna. So, ano yung gustong sabihin? Nilikha ni Luna nung panahon na umiiral ng propaganda movement o mga propagandista sa Espanya. Okay? These are personal paintings ng ilang mga miyembro ng elite families sa Pampanga at sa Bulacan. At ano yung ini-imply o gusto sabihin ng mga paintings na status symbol ang pagpapagawa ng painting na ito at ipapakita ng mga personal na painting yung karakter ng tao. Halimbawa, this is if I'm not mistaken, this is Miguel Henson, the Hensons of Pampanga. Ayun, ang haba ng buhok sa inyo. Tapos kung titingnan nyo, batay sa interpretasyon ng art historian na si Patrick Flores, kung titingnan nyo, yung mga gamit niya, ayan. At karamihan dito ay nabibili sa Europa. Yung ganyang pabungo, yung parfum. Ayan. Dito naman pinapakita, I forgot, Isidro Arceo, okay, from Bulacan. Pinapakita niya na siya ay religyosa in the Bible. Okay, so historical sources. Okay. Drawings and recreations. Okay, lalo na ngayon sa development ng digital technology, sa kung ano mang pwedeng magawa na nire-recreate sa pamamagitan ng computer or mga programa, software.
nare-recreate. Yung nasa left yung sketch ni Bonifacio na matatagpuan sa Ilustrasyon Espanyola y Americana 1897 at may caption Presidente de la República Tagala, President of the Tagalog Republic. At ang depiction kay Bonifacio ay Americana. Okay. Ito yung nung undergrad ako, ito yung alam kong larawan ni Bonifacio, pero nung 2013, nung nahalungkat na yung mga dokumento mula sa Arkibo General Militar de Madrid, lumitaw na mas may original dito. So may pinagbatayan yung magazine nung tinrawing nila si Bonifacio. Makikita niyo yan sa libro ni Jim Richardson na Light of Liberty. Tapos merong itong certain Carlo Caacbay ay ni-recreate niya. Na tipong ito yung itsura ni Bonifacio batay sa digital photo manipulation. So bahala na kayong musga kung malapit ba o kamukha. Even mga maliliit na ticket ng mga pinanood yung games. For example, I found this sa isang UP group. Okay, so ito yung ticket nung unang nag-champion ng UP sa UAAP. Mali lang yung petsa, 1987. It should be 1986. Kaya tinan mo. Ang host nun ay ang MU sa may Ultra. Kung nakarating na kayo sa Ultra, sa may likod ng DepEd. Ayan. Tapos sa ringside, ibig sabihin yung patron niya. Ringside. Kasi yung Ultra ay boxing arena. At marami pa mga sources. Tangible cultural materials, halimbawa ang Manunggul Jar, mga dokumento 16th century, 17th century, 18th century, yan. Mahirap basahin pero doable, babasa. Or even mga dokumentong nakasulat sa Jawi. Jawi scripts. Okay? Mga published materials na makukonsidera nating primary sources dahil printed decades or centuries ago at naglalaman ng mga mahalagang impormasyon noong panahon ngayon. Halimbawa, this is Pedro Serrano Lactao's Dictionary Hispano-Tagalog. Okay. Kung gusto nyo makahanap ng Espanyol Bicol, downloadable sa BNE website. Baka mamaya mabanggit ni Ma'am Ross. Then this is a copy of Sucesos de las Islas Filipinas na inannotate ni Rizal. Okay? Published studies. Okay? Even scientific studies. For example, this is a study of the climate of Baguio in 1902. Bakit gumawa ng ganyang pag-aaral ang Philippine Weather Bureau? Because they were tasked by the American civil government. Because the American civil government were very frustrated sa init sa Maynila, and they were looking for some sort of health resort na pwedeng pag-aralan. So as early as 1902 ay meron ng seryosong pag-aaral hinggil sa pagpapaunlad ng Baguio bilang isang health resort para sa mga Amerikano. Okay, so then yan, even mga reviews on agriculture, Philippine Agricultural Review. Okay, so ito ay downloadable din online. I think the first voice around the world, yung English translation ng Pigafetta account, published by the Hakluyt Society in London. Downloadable yun online. That's one of the many translations. Okay? So kung gusto nyo pag-aralan yung komplikadong first mass, di ba? Okay, so download nyo sa website ng NECP yung Mujares panel report. So basahin nyo, mga 40 pages lang. Pero masakit sa ulo. So kailangan nyo 2 days. Okay? So ayan. This is a copy of the El Comercio pero typed encoded na. So yun nilalaman ng El Comercio. For example, this is an issue of the El Comercio in August 24, 1896. So what happened that day, di ba? Okay, so ayan, yun nilalaman. Okay. August 24, 1896. Yung week na yan yung 19 hanggang 30. Okay, or yung 23 hanggang 30, di ba? Napakahalaga niyan sa kasaysayan ng revolusyon. Even mga mapa, interesting ng mga mapa na mata-download yung online. This is a map from AGI, Archivo General de Indias. Okay, Mapa de Isla de Mindanao donde se fundó el Presidio de Zamboanga, 1683. So makita nyo parang, paano po naging Mindanao yan? So, iganon nyo. Sabihin nyo. Okay, so makita nyo, that's how the Spaniards visualized Mindanao at that time. At interesting yung mga, ayan, ito, Laguna de Mindanao, Laguna de Maranao Lake, Lanao, ito yung area ng Zamboanga,
Kung makikita nyo, parang ang laki-laki nitong yung nakausling peninsula kumpara dito. So, that's how they visualize, batay sa kung ano yung na-explore nila. Ayun, may mga label sa gilid-gilid. Ito yung may presidio rito. Kaya, ito vulkan to. Ito yung vulkan to. Diba? Interesting. Okay? Sources din ng mga secondary sources, mga textbooks. Okay? Mga textbooks na for example, Agoncillo's and Constantino's textbooks. Although these are relatively old textbooks na, okay, relatively is an understatement kasi medyo matagal naman na siya. Pero na-update pa naman. Kung gusto niyo ng batayan, pwede yan. Pero marami naman ng textbook. And ako personally, when I want particular information, training na rin to sa historiography, hinahanap ko kung ano yung mga particular na libro or journal article na pumapaksa doon sa topic na gusto ko. Ang sa gayon, napapamiliarize ko na rin yung sarili ko sa literature. Okay, bukod sa of course, useful pa rin yung textbook, lalo na sa mga eskwelahan na tanging ito yung batayan o yung historical source material na meron sila. Okay? So, kung mapipilit yung school nyo, lalo na ngayon, may MIBF this month, bumili kayo ng kasaysayan series. Ayan, yung 10 volume kasaysayan series. I think meron pang binebenta, sobrang bagsak presyo. So, kung mapipilit yung school nyo, nakakatulong ito kasi ang daming larawan, ang ganda ng discussion. For basic, for fundamental teaching of Philippine history. So, pagsuri sa batis, I think some of you are familiar na with this, pero bigyang emphasis lang natin na yung kahalagahan ng internal and external criticism. Dahil, again, history as a source-based discipline, bago tayo makabuo ng mahalagang mga naratibo o pagsusuri sa kasaysayan, kailangan i-establish natin yung integrity ng sources, yung authenticity at reliability ng sources. Okay? Okay, 10 minutes na lang daw. So, bibilisan natin. Okay, so yeah, may panlabas sa kritisismo, sinusuri natin authenticity, forma, ayos, physical ano ng dokumento. You say internal criticism, we're reading the purpose of the author of the document. Sinusuri natin yung interpretasyon ng nilalaman. So yung nitty-gritty ng source criticism, most likely nasa internal criticism kasi babasahin mo yung dokumento. Paano kung isang old document siya? Kahit sabihin mong nasa Tagalog, pero 19th century, 18th century Tagalog. Sa ulo. Diba? Okay? So, I'm collecting documents on the Mayon volcano eruption at may mga dokumentong nasa Bikol. Okay? Yung report on the ground ng mga nasalantang bahay, mga naapektohang komunidad nung sumabog ang Mayon noong 1814. So, okay, at hindi ako marunong bumasa ng Bicol. So, kaya sabi ni Jai, pwede siya magbasa. So, makatulong. Okay. So, ikalawang skill, kahalagahan ng time. Okay, so sa kasaysayan, kailangan may pahalaga tayo dun sa oras. Yung sa value ng time bilang isang element. Sabi ni Bea Alonso, di ba? So, kung artehan lang natin. So, okay. Time. Okay, so napakahalaga ng pagsusuri doon sa value ng time dahil dito pumapasok yung konteksto, dito pumapasok yung hindi lang yung pag-alam kung kailan naganap, but rather aalamin mo ano yung background or yung backdrop kung saan naganap yung tawag dito, yung kaganapang yun. Kaya kung sasagutin man natin categorically, ang tanong ni Noel Cabangon na panahon ng pagkakataon na ibabalik ba ang kahapon? Nauulit ba ang kasaysayan? Sagot, okay, maaaring maulit ang tao, maaaring magulit ang lugar, pero yung panahon ay maaaring nag-iba na. Okay? And when you talk about time element in history, pumapasok lagi yung skill kung paano natin mini-make sense ang element na ito ng pag-aaral ng kasaysayan. For example, if we're going to look at the traditional or conventional periodization of Philippine history, makikita natin na political history, in overlapping, it revolves around cycles of colonialism and nationalist struggle. Kaya yung mga lumilitaw na sa field of historical study ngayon na environmental history, history of women, cultural history, history of science,
paano mo ipapasok doon sa traditional na ito? Na tipong ang development ba ng environment ay nakabatay sa political na periodization. So, isa pwede natin ituro sa ating mag-aaral yung esensya ng periodization. Paano ka magpanahon? Na tipong, itong panahong to, mula rito hanggang dito, ito yung panahong ito. For example, Spanish colonial period. Sa mo sisimula? Nang dumating si Magellan, nang na-establish ni Legazpi ang settlement sa Cebu, o nang bumagsak ang Maynila noong 1572, yung total na, 1572-1571 event. Kailan natapos? Diba? So, by periodization, tinuturo natin na mag-aaral kung paano mag-make sense ng time. Again, the thinking skill. Okay? Doon papasok ang ikatlong skill na mahalaga nating i-impart sa ating mga estudyante. Historical thinking is the way of questioning, examining, drawing conclusions, and thinking about the past. Okay? So, historical thinking means having what we call the historian's mind. Yung historian's mind. I got this from Google. Downloadable ito. Pwede nyo tingnan. Diba? Thinking like a historian, familiar ka sa cause and effect. Familiar ka, aware ka sa changes and continuities. Ano yung mga nagbago, ano yung nagpatuloy. Nang nangyari ang Philippine Revolution, nangyari ang 89, ang mga events ng 1898, ano yung mga nagbago? Ano yung nagpatuloy? Kasi hindi naman agad-agad nawala ang impluwensyang Espanyol noong 1898. In fact, hanggang 1930s, laganap ang paggamit ng wikang Kastila, Espanyol. Turning points. Diba? Paano natin ikukonsidera ang turning points bilang isang mahalagang aspekto ng kasaysayan? Ibaba nyo sa personal level ng mga estudyante. Ano yung pinaka-natatandaan nilang pangyayari sa buhay nila? Pag sinabi ng estudyanteng naalala nila yung panganak nila, ano ka, mutant? So yun, yung first heartbreak yan. Ano yan? Way yan ng pag-i-engage sa historical thinking kasi naaalala nila ano yung tumata, ano yung mahalaga, ano yung para sa kanila yung may dulo. Okay? So thinking like historian, looking at the past through the eyes of those who witnessed the past. Okay? And using the past to understand the present. Okay? So creating what we call a usable past. Okay, so that's some of the things we should take into consideration in historical thinking. Okay? Sinasabi dito sa artikulong ito, historical thinking is like an unnatural act. Bakit? Unnatural siya because you should question. Okay, you should go beyond what is the usual, di ba? Sabi nga dito sa article, kung makakita ka ng unicorn at rhinoceros, malamang sa malamang mag-say ka doon sa unicorn, incline ka doon. But it is the rhinoceros that can teach us far more than we could ever imagine. Kasi nag-exist talaga ang mga rhinoceros sa nakaraan, fundamentally. Okay, kaya siya na natural. So you question what is usually the nasa surface level. Okay, historical interpretation, on the other hand, ay explaining and connecting historical information through a coherent narrative and analytical presentation. Okay, so dito papasok yung reconstruction. Paano nire-reconstruct ng isang historiador ang nakaraan? Pumapasok kung paano niya ini-interpret yung kaganapan. Okay, kasi maaaring isang paksa, dalawang magkaibang approach. Isa cultural, isa political. Okay. But the greater task is to provide the readers, the public, a rational, logical interpretation or reconstruction of the past. Okay? Ilang mga halimbawa, paano mo titignan ng retraction ni Rizal? Na tipong, nag-retract ba talaga si Rizal? Yes or no? So, interpret mo yon. Yan yung mga detalye. Medyo kapuso tayo sa oras, pero kung meron pa mamaya sa open forum, pwede natin palawakin to. Even the Marcos Medal controversy, paano mo interpret yan? Totoo ba or political issue? Diba? So ano yung mga batayan? Ano yung mga empirical na datos hinggil sa kontrobersya? Okay? At sinasabi ng mga historiador, lalo ng NHCP sa kanilang pag-aaral, yes, Marcos was a soldier, but not a war hero. Take note of that. Okay? At isa rin mahalagang ituro natin sa ating mga mag-aaral, yung idea ng nuances. Sa tipong, yes, sa kasaysayan, tinuturuan tayo mag-generalize. Kasi halimbawa, paano mo i-interpret ang 19th century? Ay, maraming transformation, maraming changes, yan. Generalizations yan. Pero, sometimes we have to teach our students na i-tone down at maging mas critical, mas i-dissect pa mga bagay-bagay. Kasi halimbawa, lalo na sa Pilipinas, napakahalaga ng nationalism, ini-interpret natin ang kasaysayan usually from a nationalistic point of view.
na yung generalization na sometimes ay nagdudulot lalo ng pag-blur ng kompleksidad ng historical event na yun. Halimbawa, all Filipinos were conquered and subjugated by the Spaniards. The answer is no. All Filipinos joined the Philippine Revolution. Of course, no. Okay. All Filipinos resisted American colonial rule. Of course, no. There are a lot of Filipinos who collaborated with the Americans. Almost all Filipinos resisted Japanese occupation. Hide daw, sabi ng mga makapili, ng ganap, at iba pa. Okay, taga Bikol po kayo, malamang kilala nyo si Pio Duran. Diba? Okay. Then, may oras pa ba tayo? Sorry. Ilang minuto na lang. Tutuloy ko ba or ano? Sige, kahit ilang slides lang para lang mabigyan hustisya lang yung Sure okay. po. Sure po. Ha? Sure po. Sige lang, sir. Sige lang. Okay, so when we say historiography, punta na lang tayo dito sa ilang mga slides. Historiography is knowing the historical literature. Kagaya nabanggit natin kanina, yung familiarization nyo sa kung ano yung mga nasulat na at ano yung mga sources sa kasaysayan. Okay, historiography is the study of or basically studying the historical literature. Okay, so the science of studying the studies about the past. Paano sinusulat? Studying how history was or is written. Okay? So kung kanina yung diagram natin na ito, nire-reconstruct ang kasaysayan. Historiography, tinitin natin yung proseso. Along the way, ano yung mga nangyari? Ano yung problema? The study of historical writings. How and why historical accounts and perspectives change over time. Na tipong iba ang pagkakakilala kay Bonifacio before the war, sa Bonifacio after, at sa Bonifacio ngayon. Okay, so dahil sa paglitaw ng mga bagong sources, iba pa. So nagbabago yung pagtingin. Okay, sa kasaysayan. Okay, so kung babasahin nyo halimbawa isang account ni Lamberto Avellana, okay, National Artist for Film, isa siya sa mga unang gumawa ng pelikula tungkol kay Macario Sakay. At ang kanyang depiction kay Macario Sakay ay isang bandido. Okay, pero as time passed by, sa paglitaw ng mga bagong pag-aaral at sa bagong perspektiba sa kasaysayan, makikita na yung pagkabandido ni Macario Sakay ay isang form ng resistance, therefore, isa siyang revolutionary. Okay, so doon nagbabago. That's how you do historiography. Okay? At lagi sinabi nga ni Benedetto del Croce, Italian philosopher and historian, all history is contemporary. So kung paano natin binabasa ang kasaysayan ngayon ay nakadepende sa yung historical context of the time, paano tinitingnan. Noong 1990s, napaka-nationalistic ng mga tao kasi centennial of Philippine independence, talagang ang sentiment anti-colonial. Okay? So ang hirap lapatan ng mga luwang system pag tinatalakay halimbawa ang usapin ng church history. At tipong may ambag ba ang simbahan sa pagbubuo ng bansa? Siyempre, kung tatanungin mo isang ordinary historiador, sabihin niya yes. Pero kung paano mo ipapaliwanag sa public yon na hindi magmumukhang apologista ka ng rehimen, yun yung challenge sa ating mga guro or historians. Okay? Sa historiography yan, papasok yung napakaraming mga filosofiya sa kasaysayan at mga eskwela ng kaalaman or school of thought. Sa dating sa Pilipinas, ay meron tayong mga nabuo na sarili, bagong kasaysayan, ng pantayang pananaw, halimbawa. So, yan, diyan papasok yan. Kaya when you say, madali lang ang history, tandali. Okay, naalala ko yung undergraduate curriculum namin, ang historiography namin ay 10 taon. Class 199.1 at 199.2. Historiography 1, historiography 2. Okay, so ay 10 taong siya pinag-aaralan. Okay, so when we do historiographical study, we do a lot of things. Magko-compare tayo ng mga accounts, ng mga teksto, ng mga diskurso, paano ko yung dokumento ay translated, paano mo Kaya yun yung komplikado. Sabi nga ng ilang mga historiador, minsan mas masaya mag-historiography kaysa yung mismong historical writing. Okay? At ilan sa mga metodo, pwede nyo i-screenshot kung may oras pa, yan. Paano mag-ituro sa ating mga mag-aaral ang historiographical analysis. Halimbawa, okay, so aaralin mo isang dokumento o mga dokumento o set ng dokumento. This is from Lowen, Teaching What Really Happened. Downloadable online. Okay, yeah. So,
When was it created? Who created it? What does it leave out that the people treats as hero? Blah, blah, blah. Okay. Iisa-isa ko sana ito kaya lang wala tayo masyado oras. Mga halimbawa ng historiographical comparisons. Mga halimbawa, mga nasulat tungkol sa propaganda movement, tungkol kay Bonifacio, tungkol sa revolusyon. Okay? At iba pa. Okay? So, ipasan natin ito. Mahalagang tingnan na sa mahabang kasaysayan ng disiplina ng kasaysayan sa Pilipinas, marami mga historiador na tinitingnan na bilang mga pillars ng historical discipline sa Pilipinas. Okay? Iba pa mga tema. So, again, bilang pagtatapos siguro, dahil medyo overtime na, again, history ay isang paraan ng pag-alam. It's a form or method of inquiry. Hindi lang listahan ng mga alam. Kaya hindi nagtatapos na nagsisimula sa textbook o pakabisado mo yung laman ng textbook pag-aaral ka ng kasaysayan. Yes, champion sa quiz bee, photographic memory, makakatulong yan. Okay? Pero pag-aaral ng kasaysayan, thinking. Sarga thinking. Kailangan natin ituro. Okay, can we rewrite the past and how? Yes, we can. Writing history is a scholarly exercise, pero iba yung distortion o yung tinatawag natin yung revisionism. Ang revisionism, for most of us, ay isang general term, meaning you update the past. Pero yung mali, yung problematic, yung tinatawag na distortion or sanitizing the past. Yun yung problematic. Okay? So, again, bilang mga guro ng kasaysayan, okay, lagi natin tatandaan na pagtuturo, pag-aaral, ay hindi natin inaaral ang kasaysayan para lang sa mga sarili natin. It's always for everyone. Pinagkukwentuhan natin, pinagpapasahan natin ng kalaman. Sa konteksto natin, mga guro ng kasaysayan, sa mga tinuturuan natin mag-aaral. Lamang po at maraming salamat. Thank you so much, Dr. Kirby C. Alvarez. Before we proceed with our second resource speaker, may I remind you that questions will be entertained later during our open forum. Okay, let's continue. Now that we have learned more about research methods in history from Dr. Alvarez, the challenge that now comes to mind is the accessibility of historical resources, particularly primary sources. With this, may I present to you our second speaker. She's an assistant professor at the Department of History, College of Social Sciences and Philosophy, University of the Philippines, Diliman. She finished Bachelor of Arts in History 2007 as a cum laude and Master of Arts in History 2012 in UP Diliman. She obtained Master Interuniversitario in Historia Contemporánea 2016 and Doctorado in Historia Contemporánea, Mención Internacional 2021 at Universidad Complutense de Madrid in Spain. Her dissertation, entitled Public Works and the Spanish Colonial Agenda of Sanitation, Order, and Social Control in the late 18th and 19th century Manila, a unique study that discusses how colonial policies shaped the public works in Manila during that period, earned her the highest academic mark, sobresaliente, in the aforementioned university. Aside from being an assistant professor in UP Diliman, she is also working as a research affiliate at the Instituto de Historia, Centro de Ciencias Humanas y Sociales Consejo Superior de Investigaciones Científicas in Spain. Ladies and gentlemen, let us all welcome Dr. Ross A. Costello. Hello, magandang hapon sa ating lahat. Naririnig po ba ako? Ng mabuti? Hello? Naririnig ka po namin, Dr. Ross. Okay, sige. Maraming salamat po. Subukan kong yan, nakaset yung aking oras para magabayan po ako. Pakisabihan lamang po ako kapag kailangan ko nang i-wrap up yung aking talk.
Sige. Muli, magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa halos. Sa humigit kumulang 60 participants dito sa ating Zoom session at maraming salamat sa Saysay Bicol at ganun din sa NHCP, sa Museo Jesse Robredo sa imbitasyon na ito. Mag-share na po ako ng aking slide. Ayan. Nakikita naman po. Nakikita po ba? Yes po, ma'am. Okay, Yes, Dr. sige. Nas. Magandang hapon sa mga, lalong-lalo na sa mga kaguro ng kasaysayan at ng araling panlipunan ng social sciences. Sana ay meron kayong makuha dito sa presentasyon na ito. Ano nga ang ibinigay sa akin na paksa supposedly ay yung research methods in history, pero napakiusapan ko si Dr. Kirby Alvarez kung maaaring magpalit kami ng paksa, no? So yung paksa na aking tatalakayin ngayong hapon ay may kinalaman sa mga online sites or online sources or online repositories sa pagtuturo at pag-aaral ng kasaysayan at araling panlipunan. Hahatiin natin sa tatlong bahagi ang presentasyon na ito. Titignan muna natin, I'm sure noong pumutok ang pandemya na ito at nag-shift tayo sa bagong modality ng pagtuturo at pag-aaral, marami na kayong mga nalahukan ng mga webinars kung papaano o kung ano yung bagong konteksto na ating kinapapalooban ngayon dahil sa pangangailangan ng magbago or mag-adjust ng ating teaching methods and approaches. So bibigyan natin ng maiksing, for sure nga, baka nga mas alam ninyo ito kaysa sa akin, pero para lang nasa same page tayong lahat, no? Titignan natin ano yung bagong konteksto ng pagtuturo at pagkatuto. Pangalawang bahagi ng ating talakayan ay ano nga ba yung papel nating mga guro, no, sa panahon ng digital or ng online learning. At pangatlo, ano yung mga online sites or mga online repositories na pwede nating ma-maximize, na pwede nating magamit bilang mga sanggunian sa ating pagtuturo sa ating mga estudyante, at mga sites din na pwede nating ibigay sa kanila, i-share sa ating mga, hindi lamang sa ating mga mag-aaral, kung hindi sa mga colleagues natin, sa mga kaguro natin, para mas ma-optimize natin ang ating pagtuturo ng kasaysayan at ng araling panlipunan. Ilan sa babanggitin ko ngayon ay actually napasadahan kanina ni Dr. Alvarez, yung mga online sites, at sana ay magkaroon tayo ng oras para ma-explore, no, yung mga sites na ito. Sige, simulan muna natin doon sa unang bahagi. Ano nga ba yung bagong konteksto ng pagtuturo at pagkatuto? No, marami nang na-publish tungkol dito, marami nang napag-usapan tungkol dito. For sure sa DepEd pa lamang ay ang dami na ninyong mga talakayan hinggil dito, no? Pero I think itong website na ito ng World Economic Forum, yung isang talagang very clear, no, na discussion kung ano yung challenges na hinaharap natin ngayon as educators, and of course yung ating mga estudyante as learners, no? So how the COVID-19 pandemic has changed education forever. Tapos kung interesado kayong basahin, this is a very interesting read. Punta lang kayo sa website ng World Economic Forum, weforum.org, no? Dahil sa bagong kontekstong ito, no, ng pagkatuto at ng pagtuturo, humaharap tayo sa maraming mga challenges all over the world, no? Kaya lamang sa Pilipinas, ramdam na ramdam natin yung challenges na may kinalaman sa kahandaan natin, no? Kahandaang teknikal, lalong-lalo na.
nakita natin sa pagputok ng pandemyang ito at pag-shift natin ng modalities, nakita natin ang mga napakaraming kakulangan sa usapin ng pormasyon, hindi lamang sa ating mga guro, kung hindi maging sa ating mga mag-aaral, no? Kulang tayo sa kasanayan, kulang sa training, hindi natin nangangapa tayo, hindi lamang sa basic ed. Kahit kami na nasa tertiary level na, no, talagang kitang-kita yung pangangapa dahil sa hindi naman tayo na-train sa ganitong klase ng pagtuturo. Kitang-kita rin yung kakulangan sa infrastrukturang digital, no? Yung sa kaso ko na lamang, maraming mga estudyante yung nagsasabi na mahina or very poor yung connection nila sa internet, sa gadgets, at estudyante yun. Meron ding mga profesor o di kaya mga guro na hinaharapin yung mga challenges na ito. Kakulangan sa preparasyon, no? For several, for maybe a month or two, parang in-expect sa atin na nakakapag-shift tayo agad sa bagong modality. At yung tinatawag na digital divide, no? Ang henerasyon ng mga tinatawag nating mga digital natives at mga digital immigrants, yung mga estudyante natin, yung mga bagets, ay very much into these new technologies sila. Tapos tayo naman, or yung ilan sa mga nakakatanda nating mga guro, ay hindi ito yung nakasanayan natin na technology, no? So, napapatanong tayo ngayon, ano nga ba yung kinabukasan ng pagkatuto at ng pagtuturo? Babalik pa ba tayo sa pre-pandemic mode? Dito sa Espanya, alam niyo ba na babalik na sila ngayong September, pagpasok ng academic year, babalik na sila sa full face-to-face mode. No? So sa lahat ng levels, from elementary to the university level, ay babalik na sila. So sana ay makabalik din tayo. Or kung hindi man tayo makabalik ng full, at least masimulan yung blended or makita natin kung paano tayo paano natin masusolusyonan, no, itong ating sitwasyon. Pero anyway, yan ay ibang usapin. Sige. Pero merong isang fact, no, na pwede nating i-consider sa ating new normal na ito, no? Ang Pilipinas bilang isa sa mga pangunahing bansa, kung hindi man ang pangunahing bansa, na napakalakas yung paggamit ng social media at napakalakas yung pagsandig, yung dependency natin sa internet. Ito ay noong 2021 na-publish, nitong 2021, itong taon na ito, noong January 28, 2021, isa siyang study na sinasabi na ang the Philippines remains top in social media and internet usage worldwide. No? Kaya lang mapapatanong tayo, anong klase ng paggamit ng social media at ng internet yung makikita natin ngayon sa Pilipinas at paano natin ito pwedeng i-consider sa ating pagtuturo, no? At sa ating pag-communicate, no, sa ating mga estudyante. This is a very interesting tong data na ito. Madalas ko itong gamitin kasi feeling ko very reflective ito sa ating internet and social media habits, no, bilang isang bansa. Same study ito ng tinatawag ng Digital Global Study. Na-publish ito sa wearesocial.com. So yung data na ito 2019 ay pre-pandemic data, pero na-publish siya ng 2019. Tapos itong 2021 during the pandemic. So tignan lang ninyo. So ito ang populasyon na meron tayo. That's very interesting kasi 71%
ng 2019 ay internet user, 67% ng according sa study ng 2021. Pero ito yung isa sa mga pwede nating makita. Tingnan po ninyo. Noong 2019, itong 71% ng total population ng mga Pilipino na internet users ay social media users din. Ibig sabihin, kung may internet ang isang Pinoy, malamang sa malamang meron siyang social media account or nagso-subscribe siya sa social media platforms. Now, interesting ito kasi, tingnan po ninyo, 67% or nasa 74 million ng mga Pinoy ay internet users, pero halos nasa 81% or 89 million Filipinos ang social media users. Ibig sabihin, hindi kinakailangang may internet subscription ang isang Pinoy sa kanyang choice na mag-subscribe ng social media platform. Sa aking nabasang article, sa malamang kasi ito ay, di ba sa atin sa Pilipinas, yung mga free internet, yung mga free data, yan. So malamang dito pumapasok yung numbers na ito. Tapos, yung iba pang data na pwede nating makitang useful sa study na ito, ang isang ordinary Filipino ay gumugugol ng halos mula 2019 pre-pandemic hanggang, kasi yun nga, sabi ko kanina pre-pandemic data ito, ay gumugugol ng halos 10 hours hanggang 11 hours, nadagdagan ng halos isang oras, sa isang araw na nakababad sa internet. Samantalang halos kalahati ng oras na ginugugol ng isang Pinoy sa internet ay ibinababad niya sa social media. Noong 2019, walang data na available dito, pero very interesting na sa halos 11 oras na ginugugol ng isang Pilipino sa internet, 1 oras at 12 minuto lamang yung kanyang iginugugol sa press media. Ibig sabihin, mas iginugugol ng isang Pilipino yung kanyang oras online, hindi sa mga traditional platforms, hindi sa media platforms ng traditional media like yung mga alam nating, yung mga kilala na nating nasa mass media, kung hindi sa alternative na mga sites, no? Ibig sabihin, Facebook, YouTube, no? Hindi mo aasahan ng isang ordinaryong Pilipino na magbababad halimbawa sa Inquirer.net or sa Philippine Star na mga websites. Nandun sila sa ibang mga websites. Tapos, ito, very interesting din ito, sa halos 10 to 11 hours na ginugugol ng isang Pilipino, ng isang social internet user, Filipino internet user, halos 1/3 ng kanyang time na iginugugol online ay may kinalaman sa papanood, no? Yan man ay YouTube video or video sa Facebook or video sa iba pang mga social media platforms. Ibig sabihin, very visual yung consumption natin ng data online, no? Maliban madalang or maliit yung persentahe na nagbabasa ang isang Filipino internet user. Madalas ay panonood, viewing time. Okay? At so na-establish na number 1 ang mga Pinoy sa paggamit ng internet at ng social media. Ano namang klase ng mga platforms yung ginagamit ng mga Pilipino? Yung number 1 ay YouTube, 97.2%. Number 2 ay Facebook. Number 3 ay Facebook Messenger. Number 4 ay Instagram. Number 5 ay Twitter. At number 6 ay TikTok. But for sure, next year, sa data na papasok sa 2022 na ipapublish na data, na study,
given ang 2021 data, for sure magbabago ito kasi I think, 'di ba, ang 2021 ay basically year ng TikTok. I mean, hindi ako gumagamit pero ang dami kong nakikitang gumagamit nito. So ibig sabihin, ito yung kung i-imagine natin ang ating mga estudyante or even tayong mga guro, ano? Karamihan sa atin, ito ang ginagamit natin ng mga social media platforms. Then, sa study na ito, tinignan nila ano yung mga usual na queries, no? Kapag pumapasok sa social media ang isang Filipino internet user, ano yung madalas na hinahanap sa social media? Ito ay sa YouTube, no? Madalas ang ginagamit ay ang hinahanap ay mga songs, mga kanta, pelikula, TikToks, pelikula ulit, karaoke, games, online games. I think ito ay Korean group. Yan. Now, mapapatanong tayo, nasaan dito yung, sa ating pagtuturo at pag-aaral ng kasaysayan at tagampanlipunan, kung ito yung usual queries, ito yung madalas na hinahanap ng mga internet users at kabilang dito yung ating mga estudyante, paano natin ito pwedeng magamit, no, sa ating pagtuturo? Sa dina-download naman ng mga applications, ito yung madalas i-download ng mga Filipino internet users. TikTok, Facebook, Messenger, Shopee, GCash. Pero unti-unti, magagamit din natin ito as educators. Unti-unti, lumalakas yung pag-download, dumami yung nag-download ng Zoom, kung nasan tayo ngayon, or Google Meet, no? Mga platforms na may kinalaman sa pagtuturo online, no? Yung mga learning systems, no, na ginagamit natin ngayon sa pagtuturo. Now, given itong data na ito, paano natin pwedeng magamit yung data na ito doon sa ating nagbabagong papel bilang mga guro sa konteksto ng pandemya, no? Sa bahaging ito, mabilis lamang napapasadahan ko ang ilang mga ideya tungkol sa internet at sa edukasyon, ano yung tinatawag na mga digital natives at digital immigrants at paano nito naapektuhan yung ating role, no? At yung ating goals, no, as educators. At panghuli, paano natin, ano yung ilan sa mga challenges, yung dalawa sa pinakamalaking challenges natin bilang educators, yung paglaban natin sa disinformation at misinformation sa panahon ng digital literacy. Sige. Sangayon sa pag-aaral ng UNESCO noong 2003, ito yung pangunahing tunguhin daw ng modernong edukasyon. Isang edukasyon na nakabatay o malakas na nakasandig sa internet. Ayon sa pag-aaral na ito, pangunahing tunguhin ng modernong edukasyon ang pagtamo ng intelektual at moral na pag-unlad ng mga mag-aaral, ang makamit ang kritikal at malikhaing kaisipan, at mahasa ang kanilang kakayahang magsuri ng impormasyon or yung ability nila to work with information. According to this study, students should be able to analyze information, select facts, and find arguments to prove a point. So, ito yung tunguhin at ito dapat yung katangian ng isang modernong edukasyon. Now, ano yung challenge sa tunguhin na ito? Ang tunguhin na ito ay, katulad na nabanggit ko kanina, ay talagang nakabatay sa edukasyon. Ito ay edukasyon na talagang nakabatay sa internet. At dahil ang internet ay isang napakabukas na platform na madalas ay kulang na kulang sa control at supervision dahil ito ay isang free marketplace of ideas, kumbaga, no, lahat ay pwedeng mag-ambag, mag-contribute ng material online at lahat ay pwedeng mag-consume ng data online. Ang ating hamon ngayon ay paano natin pwedeng i-define yung role at yung place
ng internet sa educational process ng ating mga estudyante. No? Sige, konting patalastas. No? Ilang taon na po kayo noong mga taong ito? Noong 2004, ilang taon na kayo? Noong 2005, ilang taon na po kayo? At noong 2011, ilang taon na kayo? Tinatanong ko ito dahil ito yung mga taon na na-introduce yung mga platforms, internet platforms na very internet platforms na dependent ang maraming mga Filipino internet users. Halimbawa, kung 20 years old na po kayo noong 2004 or 15 years old na kayo noong 2004, ibig pong sabihin, medyo papasok na kayo sa inyong adult years or nasa adult years na kayo noong na-introduce yung Facebook. Noong 2005, na-introduce ang YouTube at noong 2011 ang FB Messenger. Anong ibig sabihin nito? Karamihan sa ating mga estudyante na ngayon ay malamang kayo, ang karamihan dito ay teachers ng basic ed or ng high school. Ang ating mga estudyante ay nasa edad na sa 6 hanggang mejor maybe mga 10, 11, 12, 13, 14, no? Mga ganyan. Ibig sabihin, yung ating mga estudyante, kakapanganak pa lang nila or hindi pa sila pinapanganak, naririto na yung mga platforms na ito. Whereas tayo, na mga guro nila, medyo matanda na tayo nung na-introduce itong platforms na ito. Ibig sabihin, kung ikukumpara natin yung competencies at yung knowledge natin sa ating mga estudyante, talagang tayo ay baguhan sa platform na ito at sila naman ay natives. No? Kaya ko yan ipinakita kasi yan yung isa sa challenges, lalong-lalo na sa DepEd. Yung nanay ko ay teacher. No? Sinasabi ng nanay ko na dati kasi, before siya mag-retire, sabi niya, sana hindi pa muna daw siya nag-retire kasi feeling niya parang na-bore siya nung nag-retire siya. Pero nung pumutok ang pandemya, lagi niyang sinasabi, buti na lang nag-retire na ako kasi kung hindi, ay hindi niya ma-imagine yung sarili niya na especially nung last years na ng kanyang teaching career, hindi niya nakikita yung sarili niya na nagta-transition at hindi niya rin nakikita ang sarili niya na yung kanyang learning curve ay mamamanage niya ng maayos para makapagturo online. Okay? So kaya ko ito binabanggit kasi ngayon, ito ay realidad. Marami sa ating mga educators ay mga digital immigrants at yung ating mga estudyante ay mga digital natives. At merong clash, kumbaga dito, or incompatibility. Kasi yung marami sa mga estudyante natin na digital natives, they were born into the new technology we are interacting with today. Whereas many of our educators na mga digital immigrants are people who were born before these advanced technologies. Now, naturally, the digital natives are more fluent and flexible with new technologies while the digital immigrants are struggling with the fast-changing technologies. In terms of competencies, mas madali daw for digital natives na makapag-multitask, and then yung consumption nila ng data, ng information ay multimedia, and then different kinds of resources yung kanilang ginagamit. No? Samantalang kapag immigrant, ang tendency ay single task at very limited yung resources. So ito yung hamon sa atin. If totoo ito, na maraming mga pag-aaral tungkol dito, ang challenge sa atin bilang mga guro ngayon ay paano tayo pwedeng mag-adapt, paano tayo pwedeng mag-adjust, no, sa generational divide na ito pagdating sa consumption ng technology. Isa yan sa challenges. Isa pa, dahil sa pumapasok na tayo, technically, itong pandemic na ito ay talagang
crystallize nito, no? In-institutionalize nito yung dati nang sinasabi 20 years ago, 10 years ago, na ito ay panahon ng digital literacy, ito ay panahon ng digital learning. Pero ngayon, sa panahon ng pandemya, talagang nakita natin ito at work, no? Na ang future ay ang pagkatuto sa pormang digital, no? Kaya lamang sa digital, sa pagkatuto sa pormang digital, marami tayong mga challenges na kailangang harapin. Dalawa sa pinakamahalagang gusto kong i-highlight dito ay ang internet ay punong-puno, ay hitik na hitik ng misinformation at disinformation, at tayo bilang mga guro ng kasaysayan at ng araling panlipunan, mga guro, no, ng lipunan, dapat tayo yung isa sa mga talagang staunch, no, na lalabanan natin ito, no? Kailangang labanan natin itong misinformation at disinformation. So sang-ayon nga doon sa sinight ko kanina na pag-aaral ng UNESCO noong 2003, the internet is an ocean of new data. It is full of materials that did not undergo any examination. At dahil sa katotohanan ito, no, na isang napakalaking karagatan, no, ng open data ang internet, kailangang maging maingat tayo at maging pahalagahan natin bilang mga guro, no, kung paano tayo magiging tagapagturo, no, ng tamang pagkonsumo ng data at ng impormasyon sa internet para malabanan natin yung pagkalat ng misinformation at disinformation at paglipana ng fake news. Okay. So yan, papasadahan ko na lang, pero ito ay isa sa mga kailangan nating laging tandaan, no? Kapag magtuturo tayo online at magbibigay tayo ng sources or ng mga learning materials online, kinakailangang lagi tayo nakasandig sa truth, sa katotohanan at sa accuracy, no? May dalawang klase ng pagpapakalat ng misinformation, or yung misinformation at disinformation. Pwede natin siyang i-define. Medyo magkaiba sila, no, in a sense, kasi yung misinformation, madalas tinitignan ito bilang pagpapakalat ng maling impormasyon na walang intended malice, no? Samantalang yung disinformation may conscious effort, no, para magpakalat ng maling impormasyon para makapang-deceive, makapanlinlang, at makapag-forward, makapag-push ng mga interes. At madalas ang mga interes na ito ay political interests or para makapag-push ng kanilang sariling historical or political propaganda. At sa Pilipinas, bilang mga guro ng kasaysayan at ng agham panlipunan, dapat ay matugunan natin ito, no? Kasi wala tayong control. Hindi kasi ito katulad ng dati nating setup na sa classroom setting, controlled natin yung learning materials na kinukonsumo ng ating mga estudyante. Alam natin kung anong librong pinapabasa sa kanila, alam natin kung anong dinidiscuss natin sa classroom, sa ating board, sa ating yung kanilang mga activities, yung kanilang mga worksheets ay controlled. Pero ngayon na nasa panahon tayo ng pagkatutong digital, hindi natin alam kung saang sites sila napupunta. Okay. So, ito ay very important kasi ito ay mga skills, no, na kailangan ay makuha ng ating mga estudyante. At itong skills na ito ay kinakailangang lagi nating maituro sa ating mga estudyante. It's very important to highlight these 3 W's, no, para maiwasan natin yung pagkonsumo ng maling impormasyon online. So ito yung 3 W's, no, to digital literacy, very important. Number 1, it's very important to ask
Who provided the information or opinion? Ito ba isang guro, mananaliksik, isang ahensyang ng estado, ng gobyerno, isang commercial company, isang individual organization? Are details provided about the author and publisher? Are they qualified and reputable? Itong last question ang pinakamahalaga. Qualified ba? May qualification ba? May tamang formasyon ba? May tamang training ba? At may tamang magandang reputasyon ba itong naglikha ng impormasyon na ito online? Number 2, when was the material first published on the internet? Kailan ito lumabas? May publication date ba? Kung ito ay statistical data, ano yung time span na covered? Is it a draft or an updated version of a study? So when? Very important yung kailan. Kasi yung kailan, yung magsasagot dun sa konteksto, no, ng isang data. At pangatlo, very important to ask the question, why? Bakit inihaharap ang impormasyon o yung datos na ito online? Why is the information or opinion provided? Can we detect bias? Meron bang pagkiling? Meron bang propaganda or spin? No? Nako, sa panahon ngayon, kitang-kita natin yan. Maraming mga spin doctors, no? Bumabali-baligtad na sila sa kanilang pagpapaliwanag ng mga bagay-bagay para lang makapagbaluktot ng mga impormasyon. Who are they funded or sponsored by? Is it a report of a research or of an investigation, or merely an assertion of a person's opinion or an organization's opinion? Is the information evidence-based? Ito, napakahalaga niyan. Ano yung patunay? Ano yung ebidensya? At sino yung target audience ng data na ito? So kung yung ating mga estudyante, mga kapwa-guro, kung ang ating mga estudyante ay maturuan natin kung paano sagutin ang tatlong mahalagang tanong na ito, siguro isa ito sa important skill na dapat ma-acquire ng bawat Pilipinong estudyante, no, na kumukonsumo ng impormasyon online. At kung ma-acquire ito nating mga Pilipino, actually yung nakakalungkot nga dyan kasi hindi lang mga estudyante, kahit tayong mga guro ay kailangang matutunan ito. Kasi minsan ay tayo din ay nahuhulog sa patibong, no, ng internet at hindi natin namamalayan ay maling datos at maling mga impormasyon na yung kinukonsumo natin sa internet. Okay, now, punta tayo dun sa third part ng ating talakayan. Ano yung mga online sites or online repositories na pwede natin gamitin as resources, as teachers, no? So, nagbigay ako dito ng ilang mga examples sa pagtuturo ng kasaysayan at ng aghampan-lipunan ng social sciences sa Pilipinas. Pwede natin gamitin ang mga official websites or mga official web pages sa loob at labas ng Pilipinas ng mga government agencies na may kinalaman sa history, culture, and heritage. Halimbawa, yung state agency para sa pag-aaral at pag-spread ng historical information ay ang National Historical Commission of the Philippines, ang isa sa mga sponsors ng event na ito. Para sa kultura at sa sining, ang National Commission for Culture and the Arts. Para sa mga museo, ang National Museum of the Philippines. No? So ito yung ilan sa mga state agencies na pwede nating tignan. Or mga educational institutions and universities, mga pangunahing, lalo na yung mga malalaking universidad sa Pilipinas, ang Universidad ng Pilipinas, ang Ateneo de Manila University, ang De La Salle University, ang UST, University of Santo Tomas, at iba pang mga universities for sure sa Kabikulan ay mayroong mga sarili-sariling mga official websites at web pages. At dahil sa panahon ng pandemya, mas dumami yung mga resources na in-upload at pinoproduce ng mga institutions na ito sa kanilang mga web pages para makatulong sa ating mga guro.
mga private libraries and mga museums sa loob at labas ng Pilipinas, pwede nating magamit. At mga national at mga local historical associations ay na mayroong mga sarili-sarili nilang mga websites or mga web pages. Ito yung mga official na website or web page. Now, karamihan sa mga state agencies na ito, sa mga universities and colleges na ito, mga libraries and museums at mga historical associations ay pumasok na rin sa social media. Naggawa na rin sila ng mga social media accounts sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, sa Instagram para mas mapakalat, mas makapag-reach sa malaking populasyon ng mga Filipino internet users. Kasi yun nga, di ba, yung first part of this talk, nakita natin, it's a reality. Ang mga Pinoy ay nasa social media platforms. Doon natin makikita ang ating mga learners. Doon natin makikita ang Filipino internet users. So we should harness that fact, na nandun sila. So kailangan ilapit natin sa kanila yung impormasyon. So specifically, sa kaso ng pagtuturo at pag-aaral ng kasaysayan, ano yung mga online repositories na maaari natin gamitin bilang resources? Nilista ko dito yung ilan sa mga official websites at web pages. Website po ito hindi pa ito yung social media platforms nila. Halimbawa, ang National Library, kung pupunta kayo sa site na ito, sa http://web.nlp.gov.ph/nlp/. Kung pupunta kayo or i-google nyo lang, National Library of the Philippines, lilitaw yung kanilang webpage at yung website. Yung official website also ng National Historical Commission of the Philippines at ng National Quincentennial Committee, ng UP, Departamento ng Kasaysayan, ng UP in general, merong isang website, sa ilalim ng website ng UP, merong isang page dito, yung Universidad ng Filipinas, TVUP, na maraming mga learning resource materials na pwedeng magamit nating lahat. Ang Ateneo, ang mga museo, halimbawa ng yung Lopez Museum or yung Ayala Museum, di ba? I think isa ito sa pwede nating masabing naging advantage ng ganitong ng bago nating konteksto, nakapag-produce ng mga maraming material na hindi na natin kinakailangang magpunta mismo doon sa museo kasi sila mismo ay nag-create sila ng mga virtual tour sa kanilang mga museo. At hindi lamang ito sa Pilipinas. Kung interesado kayong makita ang iba't ibang mga museo, mga koleksyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, i-google nyo lang, madalas meron na silang mga virtual tour ng mga museo na ito. Yung Philippine Presidential Museum and Library at yung ilang mga websites na mga reputable na mga book publishers. Kaya ako nilagyan ng reputable kasi ingat din tayo dahil merong mga publishers na yung kalidad ay very questionable. Sige. Para mas magkaroon kayo ng idea, gamitin nating example yung National Library. Kung pupunta kayo sa Google, kung i-google ninyo National Library of the Philippines, ito yung lilitaw na webpage nila. Under sa tab ng resources ng National Library of the Philippines, pag merong drop-down menu sa ilalim ng resources at nandyan yung mga ilang mga learning at mga research resource na pwede ninyong magamit. Pwede nating magamit lahat. Para sa ating mga guro, marami dito sa digital collections ang pwede nating magamit sa ating pagtuturo sa ating mga estudyante. Alam ko na sa ating basic education, isang level ng pagtuturo ng kasaysayan ay yung local history. At mamaya, i-discuss ni Professor Rogeria yung mga sources sa pag-aaral at pagtuturo ng Bikol local history, hindi ba? Pero papasadahan ko na lamang din ito.
Under sa digital collections ng National Library of the Philippines, makikita natin yung isa sa mga siguro madalas na ginagamit na resource pagdating sa local history ng iba't ibang mga probinsya at mga bayan sa Pilipinas. Ito yung tinatawag na historical data papers. Okay? Now, i-click nyo lang yung historical data papers, itong full na nakalagay. Tapos pag i-click nyo yan, dadalhin kayo sa page na ito. So, merong mga historical data papers sa iba't ibang mga lalawigan na ito, Abra, Agusan, Albay, Antique, Batanes, Batangas, etc. Okay? Now, para sa atin, sa Bicol, interesado tayo sa Camarines Norte, Camarines Sur, at sa Catanduanes. Halimbawa, kung i-click ninyo yung Camarines Norte, merong option na history per province or history per municipality or barrio. Pag i-click mo yung history of the province of Camarines Norte, ganito lilitaw. So meron siyang a brief history of the province of Camarines Norte. Tapos meron siyang nandun na yung data. No? Now, ito naman yung sa Catanduanes. Pag i-click mo yung Catanduanes, ito yung mga data na ito yung mga municipalities na merong historical data. Halimbawa, yung history and culture ng Bagamanok, Baras, Bato, Calolbon, Caramoran, Gigmoto, Pandan, Panganiban, San Miguel, Biga at Bira. Kung i-click mo naman ay yung Camarines Sur, ito yung mga municipalities na merong historical data from Baao, Bato, Pumblon, Buhi, Calabanga, Kamaligan, Kanaman, Karamoan, Gatchitorena, Goa, Iriga, Libmanan, Lupi, Magaraw, Minalabak, Nabua, Ocampo, Pamplona, Pasacao, Pili, Ragay, San Fernando, San Jose, Sangay, Sipukot, Siruma, Tigaon at Tinambak. Now, itong historical data papers na ito ay talagang makakatulong sa atin pero may konting caveat din. Nabuo kasi itong historical data papers na ito, binuo ito ng mga kapwa din ninyong guro, kapwa nating mga guro noong 1950s sa panahon ni Elpidio Quirino. Naging project siya ng national government at ng noon ay Bureau of Education na mag-compile ng mga historical data sa bawat baryo at bawat municipality at bawat probinsya na ang goal ay makapag-produce ng history of the different barrios, of the different municipalities, and of the different provinces of the Philippines. So, basically, ang researchers nito, ang writers nito, at yung mga technical experts nito ay mga teachers din. So, may konting caveat kasi madalas naman sa mga information na ito ay sourced from the ground. Pero kailangan nating din maintindihan ng ilan sa mga data ay hindi dumaan sa very rigorous na historical method, yung binabanggit kanina ni Professor Kirby Alvarez. Kasi ang disiplina ng kasaysayan ay mayroong rigors na kailangang sundin. Hindi lamang ito basta pag-compile ng data, meron itong pinagdadaan ng historical analysis. Nag-i-interpret tayo ng data, chine-check natin yung accuracy ng data, ng katotohanan ng data. So, very rich itong historical data papers na ito ng local history, local knowledge, local culture, pero again, dapat may caveat, no? Ito ay isang panimula, and then pwede natin itong i-cross-reference, pwede natin itong tignan sa iba pang mga reputable na mga scholarly written books, articles, and accounts, no? So in the case of Camarines Norte, ito yung mga pueblo, ito yung mga municipalities na mayroong data papers, historical data papers. Basud, Kapalonga, Dayit, Jose Panganiban, Lapu, Mercedes, Paracali, San Vicente, Talisay, Binsons. So pag magpunta kayo dito po sa website na ito, i-click nyo lang yung halimbawa, interesado kayo sa Dait, i-click mo lang yung Dait, tapos lilitaw na doon yung historical data ng municipality na yon.
So again, this is the National Library of the Philippines Historical Data Papers. But apart from the historical data papers, ang dami-dami pang mga collections, e-collections sa National Library na pwede ninyong magamit. Okay. Now, para sa mga nais i-level up, kumbaga, yung kanilang, aside from dun sa mga websites or web pages na binigay ko kanina, tayo as teachers of history, ini-encourage tayo na ang pagtuturo natin ng kasaysayan ay dapat nakabatay sa primary sources. Binanggit din ito kanina ni Professor Alvarez, di ba? Ano yung primary sources? Mga primaryang sanggunian, mga sanggunian na kapanahon noong period na ating inaaral. Halimbawa, kapag pre-colonial Philippines yung ating itinuturo sa ating mga estudyante, nagpapakita tayo ng mga sources or mga sanggunian na kapanahon ng period na yun. Halimbawa, yung manunggul jar, diba? Yung jar na manunggul, ginagamit natin siya as source, no? Para ma-reconstruct natin yung ating pre-colonial past. Or di kaya panahon ng ang kasaysayan ng Pilipinas sa panahon ng mga Espanyol, sinusubukan din nating mag-introduce ng mga dokumento, ng mga sources sa mismong panahon na yun para makita natin ano ba yung characteristic, ano yung katangian ng panahon na yun. Now, itong mga sources na nakikita ninyo ngayon sa inyong screen, online repositories ay nangangailangan ng matinding training at mahabang panahon, patience ang kinakailangan dahil kailangan dito, ang ilan dito ay may pangangailangan ng kaalaman sa Espanyol, sa wikang Espanyol. Okay, last 5 minutes. Okay po. Wikang Espanyol o di kaya masyadong voluminous yung data na kailangan ay marunong tayong mag-sift out ng mga impormasyon. Halimbawa sa mga online repositories ay yung PARES website. Ito yung website niya, http://paris.mcu.es. Ito yung website ito ng lahat ng mga state archives in Spain. At mula dito, nag-digitize sila ng maraming mga dokumento tungkol sa kasaysayan natin, tungkol sa Pilipinas. Meron din, kung ang gusto ninyong aralin na period ay ang the Philippines during the American period, maganda itong source na ito. Well, American period and late 19th century. Itong the US, United States and its territories ng University of Michigan. Ito yung website. Pwede rin kung interesado kayo sa mga family histories or sa mga birth and death registries, familysearch.org. Kung naghahanap kayo ng mga materials, mga manuscripts, maps and plans, yung National Library of Spain ay may napaka-rich na online portal, online webpage na pwede ninyong i-consult. www.bne.es. O yung Instituto Cervantes, meron silang virtual page, Philippine Veterans Affairs Office. Kung ang gusto ninyong aralin ay yung medyo may kinalaman sa military history or contemporary history. Ang National Archives of Australia, meron din silang mga materials tungkol sa atin, tungkol sa Pilipinas. Ang Digital Collection ng University of Santo Tomas. Ang Digital Collection ng School of Oriental and African Studies sa London, meron din, tingnan ninyo. At yung archive.org. Bibilisan ko lamang, Miss Valin, mabilis lang. Sa PARES, kung interesado kayo, ito yung Portal de Archivos Españoles. Again, sabi ko sa inyo, kailangan ito may alam kayo sa Espanyol. Kung nag-aaral kayo ng Espanyol, gawin ninyo siya, palakasin pa ninyo yung inyong Espanyol para ma-access ninyo itong website na ito. Sinubukan kong maglagay sa search ng Camarines. Tapos sa Camarines, maraming mga lilitaw na dokumento. Halimbawa, itong 1600s document na ito noong 1623. Tungkol ito sa kumpirmasyon ng isang inkumbenda sa kasiguran. No? So, kita ninyo yung paleography, yung paraan ng pagsulat noong 17th century. Mahirap talaga kasi hindi lang Espanyol yung aaralin ninyo. Kailangan alam din natin ang paleography. Para sa mga talagang historians ang field at yung discipline at yung profession, kami ay kinakailangang matuto rito para ma-access namin yung mga information na ito. Kung hindi pa kayo marunong sa paleography at sa Espanyol, pwede ding magamit itong
pares sa paghahanap ng mga maps and plans. Halimbawa, itong plano na ito ay tungkol sa pantalan sa Bay ng Sorsogon sa sitio ng Sirangan. So, pwede ninyong i-download itong plano na ito. Sa Biblioteca Nacional de España, pwede din kayong makahanap. Yung mga nakita kong interesting na pwedeng tignan, nung nilagay ko Bikol, nilagay ko Bikol. Ito yung mga lumitaw na mga manuscripts, mga libro. Karamihan ay mga religious texts, mga novena o mga novena na pinublish. Halimbawa, ito, ang novena sa Mahal na Birhen de los Dolores na sa tuyang ina, Binicol, nin sarong deboto asin ipinaimprenta liwat ni Maestro Perfecto sa pagtugot nin Ilustrisimo Irrealissimo Señor Don Padre Arsenio Campo, obispong iginagalang digdi sa diocese ni Nueva Cáceres. Asin nagtugot panin-4 na pulong aldaw. Sorry, hindi po ako marunong mag-Bicol pero binabasa ko siya lang kung paano ko feeling na dapat ganun. Na indulhensya sa gabos sa balang pagpanadye, kaining sinabi ng novena. Published in 1892. So halimbawa, interesado kayo, ano ba yung Binicol ng late 19th century? Kung ang interest ninyo ay religious text, marami kayong makikita. Katulad ng pinakita ko na ito, mga iba't ibang katesismo ng doktrina Kristiyana in idioma Bicol, katesismo, kasaysayan kan 4 kabtang nasukat na gayong manodan ni tawong Kristiyano, etc. Or maps and plans. Halimbawa, ano yung itsura ng Camarines Norte noong 19th century, may lumitaw dyan. 1831 map ito. So, yan yung ilan sa mga pwedeng ninyong makita. Or yung United States and its territories, American period or late 19th century, pag ilagay ninyo Bicol or Camarines or Albay, ito yung mga lilitaw. No? Now, mabilis lang po. Okay lang po bang kailangan lang ito? Now, itong tulad ng binanggit ko kanina, karamihan sa mga agencies na ito ay may mga social media pages. Punta lang kayo sa Facebook, YouTube, meron silang mga sari-sariling pages nila. Halimbawa, ang National Library, NHCP, UP, private museums, etc. Example, ang UP Departamento ng Kasaysayan, madalas naglalagay kami ng, si Professor Kirby Alvarez na siyang nagme-maintain ng page ng mga bagong pag-aaral or kung merong mga seminar or webinar or mga publications na pwedeng magamit as learning or teaching resource. Halimbawa, just recently na-publish sa NCCA, ito ay trabaho ng iba't ibang mga universities sa Pilipinas, UP, UST, LaSalle, Ateneo, ng Philippine History Sourcebook. So punta kayo sa UP Departamento ng Kasaysayan, pwede ninyong ma-download itong Philippine History Sourcebook na recently published nung 1 linggo lang. Pag i-click ninyo yan, ito yung NCCA, NCHR introduces Philippine History Sourcebook. Kaya lang para ninyo ma-download, kailangan mag-fill out kayo ng isang survey. Pero I think this is one of the recently published learning resource na pwede po ninyong magamit. Or tingnan niyo yung Ayala Museum, hanapin niyo sa Facebook, Ayala Museum, marami silang mga materials. Halimbawa, kung ang inyong tinuturo ay pre-colonial Philippines, very rich yung kanilang collections, gold collections. So meron silang mga short videos na very ideal sa ating mga estudyante, mga 1 to 5 minute videos na punong-puno ng impormasyon. Kaya lang, ito ay isang napakahalagang paalala. Kailangan tayo as educators, marunong tayong pumili ng mga social media pages dahil naglipa na lalong-lalo ng social media at YouTube ang mga pages na may sariling mga propaganda at political interest. Halimbawa, kung mag-search kayo sa Facebook, tinignan ko lang Philippine history. Maraming mga web pages dyan na may kinalaman sa Philippine history. Yung ilan ay okay yung data, pero dahil walang nagko-control, walang hindi na-vet, no? Yung data, lahat kasi ay pwedeng mag-post eh.
So, madalas may mga impormasyon na hindi tama, no? Na hindi historically accurate. Halimbawa, madalas ito, Ferdinand Marcos yung lalagay mo, ang daming naglipa ng pages na nagpapakita ng ito, President Ferdinand Marcos, military power golden years, Ferdinand E. Marcos, the richest man in history, tapos Marcos is a hero, the golden achievements of Ferdinand Marcos. Ang dami-daming makikita sa Facebook na ganyan. So kailangang ituro natin ito at tayo bilang mga guro, alam natin na hindi lahat ng mga pages na ito na nagsasabi ng Philippine History Movement or Philippine History for High School, hindi lahat ng nanandyan ay tamang impormasyon. Halimbawa ito, may mga web pages na makikita mo talaga na ang goal ay mag-forward ng political interests. Halimbawa, whitewash ang panahon ng batas militar at pinapakita ang panahon ni Marcos bilang ang golden age ng Philippine history. So halimbawa, imagine nyo na lang, kapag hindi niyo nagabayan yung inyong mga estudyante, halimbawa, nagbigay kayo ng activity, ang activity ninyo ay tungkol sa mga pangulo ng Pilipinas, tas hindi ninyo sila ginaid kung saan pupunta ng mga webpage, madalas itong mga estudyante natin pupunta lang sa Facebook, Ferdinand Marcos. Ito yung lilitaw at ito yung ikukonsumo nilang impormasyon at datos. At kailangan ay mag-ingat tayo dito kasi ito yung role natin bilang mga guro. So yan. So, bilang hamon sa inyo, sa ngayon ba may mga naiisip pa kayong mga online resource na maaari niyong marekomenda sa pagtutuwal pag-aaral ng kasaysayan at araling panlipunan? Bakit ninyo ito nirekomenda at ano ang inyong naging batayan sa inyong mga rekomendasyon? Siguro, ito na lamang yung pagtatapos ko. Yung hamon at yung reflection na ito. Na sa ngayon, ano yung nakikita ninyong mga resources na pwede ninyong ma-share sa inyong mga kapwa-guro? Maraming salamat po. Thank you, Dr. Ross A. Costello. From the importance of solidifying the dynamic process of studying and understanding history through the use of historical sources, we are now going to move towards a significant discourse on the integration and enculturation of local history, particularly Bikol history. May I present to you our third speaker. He is an assistant professor at the Department of History, College of Social Sciences and Philosophy at the University of the Philippines, Diliman. He obtained his undergraduate degree in philosophy at the Ateneo de Naga University and his master's degree in history at the Loyola Schools, Ateneo de Manila University. He is convener, co-founder, and director for research of Saysay Bicol and editor of his annual journal, Saysay, the Journal of Bicol History. His research interests include intellectual history, local history, particularly Bicol history, social and economic history, and the history of the Philippine education and educational institutions. Let us all welcome Mr. Javier Leonardo B. Logeria. Thank you very much, Pao, for the introduction. Let me just share my screen first before I begin. Is my PowerPoint visible, Pao? Yes po, sir. It's visible po. Okay. Thank you very much. Magandang hapon po sa inyong lahat at maraming salamat sa pagdalo sa ating Bansáyan. Kahit na nga may nagbabadyang sama ng panahon, paparating si Bagyong Julina. So sana ay nasa mabuti at ligtas po kayong kalagayan. Para sa aking tatalakayin at lektura ngayong hapon, gusto ko sana magbahagi ng maikling kasaysayan ng kasaysayang pampuok o local history. At gusto ko rin magbahagi ng mga secondary sources na pwede natin pagsanggunian kapag nirevisit at nirevise natin yung readings in Philippine history syllabus. So ang pamagat ng aking presentasyon ay Philippine Local History and a Brief Survey of Bicol Historiography. Gusto ko sanang simulan ang aking pagtalakay sa kwento ni John A. Larkin o si Mang Jack na sumakabilang buhay ilang linggo na yung nakakaraan.
Noong 1967, meron siyang inilimbag na isang sanaysay na ang pamagat ay The Place of Local History in Philippine Historiography. At maraming historiador ang itinuturo ang sanaysay na ito ni Larkin bilang ang formal na pagsisimula ng kasaysayang pampuok o local history. Sa sanaysay na ito, makikita natin yung kanyang argumento na kailangan nating magsulat pa ng kasaysayan ng iba't ibang puok sa Pilipinas. Pero bago natin apuntahan ang ating ang argumento ng artikulong ito, ilang contextual notes muna no, bago tayo magtungo sa argumento ni Larkin. So inilimbag ito sa The Journal of Southeast Asian Studies noong 1967 at nung nilimbag ito, napakalimitado lamang ng mga sopistikadong pag-aaral sa iba't ibang probinsya at rehiyon sa Pilipinas. Siguro yung pinaka-prominente na nun ay yung mga pag-aaral ni Najib Salibi, inaral niya yung Sulu, at si Felix Keating, yung ethnohistory naman ng Northern Luzon, partikular na ang Cordillera. So makikita natin na walang gaanong pag-aaral dun sa Christianized lowland Philippines, no? Tulad ng Ilocos, ng Iloilo, ng Bikolan at ng marami pang iba. So yung sanaysay ni Larkin ay isang tugon at puna na kung paano sinulat ng mga historiador yung kasaysayan ng Pilipinas, ay mga tinatawag na general or national histories of the Philippines. So magandang halimbawa niyan si Teodoro Agoncillo na nagsulat ng kanyang aklat na Revolt of the Masses, yung sequel nun, yung Malolos, Crisis of the Republic, pati na rin yung History of the Filipino People na nagsilbing textbook sa mahabang panahon sa tertiary education. Nandiyan din yung halimbawa ni Theodore Friend na nagsulat ng aklat na pinamagatang Between Two Empires na tiningnan yung relationship ng Pilipinas at ng Estados Unidos noong 20th century. Pero sinasabi ni Larkin at ng mga sumunod pang historiador tulad ni na Leslie Bauzon, ni na Resil Mojares, na ang naging problema ng mga general o national histories ay kung paano nito kino-conflate ang Manila o kaya Katagalugan sa kung ano yung tinuturing na national, pambansa, o kaya of national significance. So parang yung Manila lang yung nabibigyan ng pansin dahil doon nangyari yung mga mahalagang kaganapan sa nakaraan, pati na rin yung mga karatig probinsya, no? Yung Laguna, Batangas, Cavite, at iba pa. Sinasabi ni John Larkin that one of the major problems in the writing of Philippine history stems from the inadequate knowledge of historical conditions in rural Philippines. So sinulat niya ito doon sa kanyang sanaysay no, noong 1967. Ito yung mga naging preoccupations ng mga national histories. Ano? I placed it in quotation marks and I will explain why later. So kabilang dito yung politika, yung sa pinakamataas na level ng gobyerno, yung politikang nasyonal, yung foreign relations, halimbawa yung Theodore Friend, yung talambuhay ng mga prominenteng figura sa kasaysayan o kaya yung mga national heroes na tinuturing. Nandyan din yung colonial administrations o yung iba't ibang governor general sa halimbawa ng Spanish colonial period at ng American colonial period. Tapos yung mga malalawak na aspeto ng Philippine Revolution without actually examining the revolution in different parts of the Philippines. Siguro yung revolusyon na tiningnan lamang dito ay kung paano ito nangyari sa Maynila at sa Cavite. So sinasabi ng mga historiador noong 1970s na may tendency ang i-distort ng national or general histories ang Philippine history as a whole dahil gumagawa ito ng mga sweeping generalizations na hindi talaga empirically founded at hindi talaga totoo sa kaso ng ibang probinsya sa Pilipinas. Sinasabi rin ni Resil Mojares na yung isang kahinaan na inherent sa national histories ay kung paano nito ginigiit no, yung pagkakaisa ng pag-develop ng isang lugar. To take development in Manila and the Tagalog provinces to be true of the rest of the country. This tendency glosses over the complexity and diversity of native society. Now,
Yung magandang halimbawa nito ay yung issue ng Friar Estate sa Calamba, Laguna. Siguro yung natutunan natin sa koleyo o di kaya nung high school ay yung Friar Estates ay parang isang pambansang issue, no, na totoo ito sa buong Pilipinas. At ito yung nag-udyok sa mga Inquilinos. Sorry, Paul, naka-on yata ang microphone. Sorry, excuse me. May naka-on yata ang microphone. Can we check that? I'll address the concern, sir. Thank you. Miss Cristina Militante, your microphone is turned on. Thank you. So anyway, may tendensiya kasi yung mga national histories na igiit na totoo sa buong Pilipinas yung mga nangyayari sa Kamaynilaan o kaya sa mga karatig bayan nito, yung Laguna, Batangas, Cavite at iba pa. So again, balikan natin yung example ng Friar Estates na issue. Akala natin isa itong pambansang issue na totoo sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Pero kapag sinuri natin yung halimbawa ng Cebu, yung mga pag-aaral ni Michael Colonnane, ni Rizal Mahares, halimbawa, pinapakita nila sa atin na iba rin naman yung dynamic ng mga Cebuano elites sa mga Augustinian friars, for example. Sabi naman ni Dr. June Aguilar, pag tinignan natin yung halimbawa ng Mindoro, iba rin naman yung dynamic doon ng mga taga Mindoro sa mga Recoletong friars, sa mga Augustinian Recollects. So, kailangan nating tratuhin yung friar estate issue bilang isang lokalisadong penomena o kaganapan sa Laguna o kaya sa Katagalugan. Dahil hindi naman siya totoo sa maraming bahagi ng Pilipinas. So dito papasok yung papel ng kasaysayang pampuok o local history to provide more nuances. Yung sinasabi ni Professor Alvarez kanina, na kailangan mas nuance yung pagtalakay at pag-unawa natin sa mga nangyari sa nakaraan. Kailangan din nating ituwid yung mga sweeping generalizations na una ng iginiit ng mga general o kaya ng mga national histories. So noong 1972, nailimbag ni John Larkin yung kanyang aklat na The Pampangans, Colonial Society in a Philippine Province. At simula pa lamang ito ng isang prolipikong interest sa kasaysayang pampuok dahil maraming historiador ang nakinig doon sa imbitasyon sa paanyaya ni Larkin na pag-aralan natin yung rural Philippines. Tingnan natin yung iba't ibang bahagi ng Pilipinas, hindi lang yung Maynila at hindi lang yung Katagalugan. So naging isang prolific interest in local history from the 1970s to the 1990s. And ako, in my own opinion, it remains to be prolific until now. Mamaya may halimbawa akong ibabahagi sa inyo sa at least sa karanasan ng mga kaguru ko sa UP Department of History. So, noong 1970s, yung mga historiador ay nagsimulang magsulat. At least they started attempting to write autonomous histories. Pag sinabing autonomous, yung mga historical questions nila ukol dun sa mga lugar na yun ay hindi necessarily pareho doon sa mga tanong na una nang tinanong ng mga nationalist historians ukol sa Maynila o kaya sa Katagalugan at iba pang karatig probinsya. So, naglista ako dito ng ilang magagandang halimbawa ng mga nailimbag, ng mga aklat o kaya mga dissertations noong 1970s at 1980s. So, isa na dyan si Rosario Cortez ng UP Diliman, early 1970s, na ilimbag niya yung kanyang aklat tungkol sa Pangasinan. Actually, mabibili niyo pa yan sa New Day Publishers, yung 3 volumes ng kanyang aklat on Pangasinan. Si Alfred McCoy naman ay nag-deliver at nagsulat at nag-defend ng kanyang dissertation sa Yale University noong 1977. Iloilo naman yung kanyang pinaksa. Si Bruce Cruikshank ay nagsulat tungkol sa Samar. Si Norman Owen tungkol sa Bikolan. Si Michael Colonnane tungkol sa Cebu at kasama niya dyan si Rizal Mahares. Nandiyan din si Father Francisco Malyari of the Society of Jesus, isang Jesuitang pare at historiador din na nagsulat tungkol sa Mindanao at sa Bikolan. So si Father Paco, nung bumalik siya from the US, na-assign siya kagad sa Cagayan de Oro.
So Mindanao kagad yung naging preoccupation niya when it comes to local history. Sinasabi ni Rizal Mojares na malaki rin yung naging papel ng Philippine National Historical Society or PNHS sapagkat taon-taon silang nagdadaos ng isang pambansang kumperensya tungkol sa kasaysayang pampuok. Nagsimula ito noong 1978 at kung hindi ako nagkakamali, bago itong pandemya, no, ginanap yung huling conference nila sa National Museum noong 2019. At nag-shift sila sa online conference last year noong 2020. Isa pa, nagkaroon din ng improvement sa infrastructure for historical research sa lokal na level. Halimbawa niyan, yung Cebuano Study Center ng San Carlos University, yung Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University, nandyan din yung Folklife Museum ng Xavier University in Ateneo de Cagayan, yung Cagayan de Oro, Jesuit School sa Cagayan de Oro. So, kanina ko pa binabanggit ang kasaysayang pampuok, pero hindi ko pa talaga siya binibigyan ng pagpapakahulugan o kaya definisyon. So, isa itong methodological na dulog, if not a paradigm shift in studying history. Now, in my opinion, to me, the task is twofold. We have to, in the same vein that Dipesh Chakrabarty provincialized Europe when he was trying to decolonize history, we will try to provincialize Manila and the Tagalog provinces, not really to antagonize it, but to treat the events there as localized phenomena, that it's not necessarily true in the case or for the rest of the Philippines. And the other objective of local history is to examine the different provinces and regions. Kapag sinabing regions, iba-iba ang gustong sabihin nito. Kasi yung pag-unawa natin ng region, limited siya dun sa politico-administrative sense ng Katagano. So, yung pag-unawa natin ng Bicol, gusto sabihin nito, Region 5, the 6 provinces. So, you have Cam Norte to Masbate. Pero sinasabi ni Larkin na yung region ay maaring ethno-linguistic. So, yung mga Ilocano, mga Ilonggo, mga Bicolano, at iba pa, no? Maaari ring religious or cultural like Christian Visayas, that's an example. At yung pang-ekonomiko, no? Halimbawa yung sugar-producing region of Negros o kaya naman the abaca-producing region of Albayan, Sorsogon. So iba-iba yung pagpapakahulugan natin sa rehiyon. Ganon din yung Katagang Bicol, no? Iba-iba yung pagpapakahulugan ng mga historiador sa Katagang Bicol. Sapagkat nagbabago at arbitraryo ang katagang ito sa paglipas ng panahon. Isa itong historical na construction sa makatuwid nagbabago ito over time. So kung kaya makikita nyo mamaya sa aklat ni Norman Owen, hindi kabilang ang Masbate dun sa kanyang notion ng Kabikolan. At siguro babanggitin ko siya mamaya pag tinalakay ko si Norman Owen. So isa itong pag-aaral ng mga subnational units. At siguro rin isang magandang development ng local history ay tumatanggap na ito ng ebidensya na hindi tinatanggap dati ng traditional historiography. Kasi pag sinabing kasaysayan noon, talagang archival document siya. Pero pagdating ng kasaysayang pampuok, diba, ina-admit niya na rin yung iba't ibang klase ng mga ebidensya tulad ng oral testimonies at iba pa. Pati yung metodo, interview, dati-rate hindi naman siya admissible earlier. Pero hindi ko alam kung dahil sa kasaysayang pampuok, nagkaroon ng development yung methodology. So, pinapaalala ni Rizal Mojares na yung local history ay hindi dapat national history on a local level. At sabi rin ni Alfred McCoy, hindi dapat natin tinatanong yung mga tanong na una nang tinanong ng mga historiador tungkol sa Maynila, tungkol sa sentro, tungkol sa Katagalugan. Dapat magkaroon tayo ng autonomous set of historical questions na nagmumula, nanggagaling doon sa rehiyon na pinag-aaralan natin. Dagdag pa ni Alfred McCoy, if the same historical questions and research methods once applied to Manila continue to define the boundaries of provincial research, there is the danger that the efforts of this generation of historians will produce new information
but no greater understanding. Kasi sinusuri lang din naman yung kasaysayang pampuok sa lente ng general o kaya ng national history. So parang wala rin mas malalim na pag-unawa dun sa mga sinusuring rehiyon. So kailangan natin ng autonomous set of historical questions. Kanina nabanggit ko na isang prolifikong research interest pa rin ang local history. Sa halimbawa na lamang ng UP Department of History, meron akong ilistang mga kaguro na inaaral din yung iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So halimbawa si Dr. Alvarez yung Malabon, kanyang hometown, no? Si EJ Bolata naman yung Marinduque, si Dr. Costello yung Leyte. If I'm not mistaken, yung MA thesis ni Ma'am Ross ay tungkol sa kanyang home province of Leyte. Si Dr. Esquejo naman yung Romblon. Si Dr. Santillan, ang aming chairperson, Cagayan de Oro. At si Hobie C, inaaral niya ang Laguna at Pangasinan. So makikita natin in this very small sample size na marami pa rin ang interesado sa pag-aaral ng kasaysayang pampuok. Tumungo naman tayo sa mga secondary sources na pwede niyong konsultahin pag kayo ay nag-revisit at nag-revise ng RPH syllabus. So may tinala ako ditong 5 historiador na lagi kong kinukonsulta kapag nagsusulat ako ng papel tungkol sa kasaysayan ng Bicol. So itong bahaging ito ay ang aking attempt na palawakin ang una nang nailimbag na sanaysay ni Dr. Bernardita Churchill noong 1992. So i-extend ko lang ito at titingnan natin kung ano yung mga naging developments, especially after 1992. It's actually the year I was born, 1992. Okay? So, yung una kong babanggitin ay si Norman Owen. Kung interesado kayong i-incorporate, i-integrate sa inyong mga syllabus, yung kasaysayang pang-ekonomiko ng Bicol, siguro yung lipunang Bicol noong 18th at 19th century, mainam na konsultahin ang mga panulat, mga sinulat na artikulo at aklat ni Norman Owen. So isa na dyan yung kanyang The Principalia in Philippine History. Makikita nyo dito yung social structure ng Bicol noong 18th at 19th century. Nilimbag ito sa Philippine Studies noong 1974. Actually, bahagi daw ito ng kanyang PhD thesis sa Michigan noong 1976. So, yung pamagat ng kanyang dissertation ay Kabikolan in the 19th century, Socio-Economic Change in the Provincial Philippines. Dinefend niya ito noong 1976. Several years later, after years of revision and edition, among others, nailimbag ito bilang isang aklat ng Ateneo de Manila Press at pinamagatang itong Prosperity Without Progress, Manila Hemp and Material Life in the Colonial Philippines. Ito yung title page ng kanyang dissertation. Actually, downloadable po ito online. Nabanggit ni Ma'am Ross yung website ng Rizal Library ng Ateneo. Actually, doon ko po siya nakuha sa Rizal Library. So, kung meron kayong panahon at kung interesado kayong mabasa ito, mas accessible yung thesis format kaysa doon sa book format ng sinulat ni Professor Owen. Meron ding isang aklat, si Professor Owen, na pinamagatang The Bicol Blend, Bicolanos and Their History, na inilimbag ng New Day noong 1999. Isa itong antolohiya o koleksyon ng mga sanaysay na inilimbag ni Owen sa iba't ibang journals katulad ng Philippine Studies ng Ateneo at ng Pacific Historical Review. So kung interesado naman kayong matutunan yung Albay, ano ba yung sitwasyon sa Albay noong Philippine-American War, mainam na basahin ang kanyang Winding Down the War in Albay. So kinikwento niya dito si Simeon Ola halimbawa, na by the way, kakaselebrate lang ng Ola Day ng Albay noong September 2, if I'm not mistaken. At nandito rin yung problems in partido, yung mga kaguru natin mula sa Partido State University. You might be interested to read Dr. Owen's article and discuss it to your student when you decide to integrate it in your syllabus. Second, there is Father Francisco Malyari of the Society of Jesus, a Jesuit historian, and he authored 2 books, particularly Ibalon Under Storm and Siege,
Pinublish ito noong 1990. If I'm not mistaken, Cagayan de Oro ang nag-publish ito. Sorry, Ateneo de Cagayan, sa Cagayan de Oro. At yung vignettes of Philippine history naman ay nilimbag ng New Day Publishers noong 1999. So yung kanyang mga aklat, actually mga collection lamang ito ng mga journal articles na una nang nailimbag sa iba't ibang journal sa Pilipinas, tulad ng Kinaadman, Philippine Studies at Philippiniana Sacra. Unfortunately, hindi accessible yung Kinaadman online dahil hindi updated yung kanilang online repository. Parang recent issues lang yung uploaded, walang mga back issues. Yung Philippine Studies at Philippiniana Sacra, madadownload niyo po lahat ng articles ni Father Paco Malyari online. So kung interesado kayo sa mga sumusunod na tema, pwede niyong i-consult si Father Paco. So yung kanyang mga research interests actually umiikot sa mga sumusunod sa Spanish colonial public works in Bicol, Muslim raids and native responses, Spanish defense policies in the Bicol region in particular, disaster history, although I think isa lang yung artikulo niya tungkol sa pagsabog ng Bulkang Mayon, yung mga pirates, quote-unquote, yung mga tirones, at yung mga quote-unquote infieles o kaya yung mga remontados sa bundok ng Isarog. So ito yung mga articles na pwede yung mabasa na isinulat ni Father Paco Malyari. Eto naman, kung interesado kayo sa isang general history ng 6 na probinsya ng Bicol region, maaari niyong i-consult yung kanyang sanaysay sa Philippiniana Sacra. Nilimbag ito noong 1988. But then again, it's available online, so you may want to download it. I think kasama yan sa day 2, gagawin ng mga participants natin sa day 2 ng ating training workshop. Nandiyan din yung pinakaunang sanaysay. Actually, personally, ito yung paborito ko. Yung pinakaunang sanaysay na nilimbag ni Father Paco on the Bicol region. And this is about, he asks a very, very simple question. Why was the street Dinaga called Dinaga? Is it infested by rodents? Maraya ba siyang daga, kaya siya Dinaga? But only to discover, kaya siya Dinaga, kasi gustong sabihin nito, dinagaan, nilagyan ng lupa. So, Malyari discovers that it's actually a reclamation project here in Nueva Cáceres. So to me, this is a very good essay. It's available online. And it was also reprinted in Vignettes of Bicol History, yung second book ni Father Paco. So if you're interested about this one, Colonial Public Works in Naga, for example, this is one article you can consult. Okay, yung Muslim raids, of course, he wrote extensively about it. This is actually Father Paco's cup of tea. At minsan din yung remontados of Isarog, yung mga infieles, quote-unquote, na tinatawag nung panahon ng mga Espanyol. Okay, yung ikatlong historiador na lagi kong kinukonsulta ay si Luis Camaraderi, na isang alumnus ng UP Department of History. Yung kanyang PhD dissertation ay pinamagatang From Ibalon to Sorsogon, Prehistory to 1905. Nailimbag ito noong 1991 in book format at pinalitan lamang ng konti yung subtitle, naging a historical survey of Sorsogon province to 1905. But essentially, it contains the same thing. Mas compressed lang siguro, but essentially it's the same. At nagsulat din siya ng artikulo tungkol sa Bicol folklore. Nilimbag naman ito sa The Journal of History noong 1992 bilang bahagi ng proceedings noong ginanap na 11th National Conference on Local History dito sa Ateneo de Naga. Ginanap ito noong 1990 sa pangunguna ni Father Raul Bonoan, dating presidente ng Ateneo. Pang-apat ay si Stephen Henry Totanes, isang alumnus din ng UP Department of History. Tinatawag namin siyang Dr. T. Naabutan ko pa si Dr. T nung college ako. Matagal na panahon siya nagturo sa Ateneo de Manila. Pero sa UP Diliman siya nag-MA at nag-PhD. So yung kanyang MA thesis ay pinamagatang Sorsogon, 1900 to 1941, principally a politics and economic development. Nagi itong isang published journal article sa Philippine Studies, compressed version ng kanyang MA thesis. Pada-download niyo po yan online.
At yung kanyang PhD dissertation naman, 9 years later, actually expansion lamang ito ng MA thesis niya. So ang pagbabagong anyo ng Prinsipalya sa kapanahunang Amerikano Kabikolan, 1900 to 1946. So it's a PhD dissertation which he defended before the Department of History of the UP Diliman. So, in other words, kung interesado kayo sa political history ng Bicol, wala masyado nasusulat sa kasaysayang pampolitikal noong Spanish colonial period. Yung kay Dr. T ay American colonial period yung kanyang focus. So you may want to consult his other articles like Promoting un Bien Gobierno in Sorsogon. So this is about the term of office of Bernardino Monreal na tubong albay, naging governor ng Sorsogon at may isang bayan sa Masbate na pinangalan sa kanya. So that's how influential Monreal was during that time. Nandun din yung American-sponsored public education in colonial Kabicolan at yung political careers ng mga unang kinatawan ng Kabicolan sa National Assembly of 1907. Gusto ko rin sanang banggitin ang mga sinulat na artikulo ng ating colleague sa Saysay Bicol na si Dr. Renato Pelorina Renz. Nakasama natin ngayon actually sa Zoom meeting, no? So, yung PhD dissertation ni Doc Renz ay tungkol naman kay Pedro Quite at ang pulahanes ng Masbate noong Filipino-American War 1898 to 1902. Napaka-importante ng pag-aaral na ito dahil underrepresented ang Masbate sa Bicol history, sa Visayan history, pati na rin sa Philippine history in general. So maganda ito dahil binibigyan ng boses ni Renz yung mga Masbateño, no, in Philippine historiography. So napaka-importante ng ambag na ito sa kasaysayan, hindi lang ng Bicol kundi ng Pilipinas. Pinublish niya sa Asian Studies last year, I think, yung isang excerpt mula sa kanyang dissertation, yung Local History from Below, The Pulahanes of Masbate, 1898 to 1905. Again, it's downloadable online. Nailimbag din yung Masbateños fight for freedom against the Japanese. So kung World War II naman yung interest nyo, hindi ko alam kung accessible ito online, pero gagawin namin ang lahat sa Saysay Bicol para ma-acquire ang rights to republish or at least reprint this one in Saysay, the Journal of Bicol History. Yung Libera, if I'm not mistaken, is the journal of the Social Sciences Department ng Cavite State University. At ang huli, yung environmental history naman, Plunder of Paradise, The History of Forest Denudation of Masbate, 1870 to 1946. Napakahalagang mga ambag nito dahil hindi talaga represented ang Masbate sa kasaysayan ng Bicol at sa kasaysayan ng Pilipinas. Okay. Siguro yung huling bahagi ng aking presentasyon, sinabihan ako ng Education Committee na iklian ko lang yung aking lektura. So in fulfillment of that promise, this should be the last part of my presentation. Bakit nga ba mahalaga yung kasaysayang pampuok? Bakit mahalaga na aralin natin ito? At siguro i-integrate natin sa syllabus ng Readings in Philippine History. Sinasabi ni Professor Leslie Bauzon sa isang artikulo noong 1978 na malaki ang gagampan ng papel ng kasaysayang pampuok sa pagsusulat muli ng kasaysayan ng Pilipinas. Kailangan natin i-rewrite yung Philippine history in such a way that it's more inclusive, in such a way that it doesn't make hasty generalizations, or that it doesn't assume that what happens in Manila is true to the rest of the Philippines. Pangalawa, mahalaga yung kasaysayang pampuok dahil magbibigay ito ng mga counter-examples o kaya ng mga uncomfortable facts to the sweeping generalizations na una nang ginawa ng mga general histories. Na hindi natin sila pinagtutunggali, ang ginagawa natin dito, nire-reorient lamang natin yung kasaysayang pambansa. Na sa halip na top to bottom yung approach natin, capital to periphery, center to periphery, gawin nating bottom-up yung approach. Tingnan din natin yung peripheries alongside the center.
So magiging itong corrective measure dahil sabi dito would provide a more accurate and faithful portrayal of reality than national histories. And then yung sinasabi ni Sir Kirby kanina na it will complexify the narrative. So especially of national histories, especially of the generalizations made by national histories in the 1950s and 60s. It will also offer us a paradigm shift. So yung binabanggit ko kanina, na kailangan maging bottom-up yung approach natin sa pagsusulat ng isang kasaysayang pambansa para mas inklusibo, para hindi tayo gumigiit ng mga sweeping generalizations at iba pa. Higit sa lahat, sinasabi ni Larkin na ang kasaysayang pampuok ang magsisilbing building blocks sa pagsusulat ng kasaysayan ng Pilipinas. Tingnan natin kanina, yung pinahagi ko kanina, yung mga preoccupations ng mga general historians ay yung mga nasa kaliwa. Tingnan natin kung paano tayo magkakaroon ng paradigm shift kapag tinuunan natin ng pansin, binigyan natin ng halaga yung kasaysayang pampuok. So sa halip na yung pinakamataas na level lamang ng gobyerno nasyonal, yung bigyan natin ng pansin at halaga, tuunan din natin ng pansin yung lokal na politika. No? Yung ginawa ni Dr. Tutanes, halimbawa, na sinuri niya isa-isa yung political na karera ng mga kinatawan sa National Assembly at iba pa. Sa halip na tingnan natin yung foreign relations, tingnan natin yung pagkakaugnay ng mga lokalidad. Si Renz, Dr. Pelorina, may ginagawa siyang papel. I think it's about the Cebuano migration into Masbate. So napakagandang tingnan na bakit nga ba mas mayroong affinity tila or marahil yung Masbate kesa Bicol. Kung hindi ako nagkakamali, yung mga Masbateños, pag sinasabi lang pupunta sila sa mainland, sa Albay, sa Sorsogon, they would say pupunta kami ng Bicol. Yun yung at least experience ko with my conversations or with Masbateños. No? Bakit ba mas may affinity sila sa Visayan neighbors nila kaysa sa mainland Bicol neighbors nila? No? So magandang suriin yan at tingnan natin kung ano yung mga findings ni Dr. Pelorina tungkol sa tanong na yan. Yung local heroes, obscure figures in history, sa halip na yung national heroes lang yung paglaanan natin ng pansin, hanapin din natin yung mga local heroes, yung mga hindi nababanggit at hindi na nakaabot sa mga textbook. No? Sino-sino sila? Ano yung papel nila? Ano yung ginawa nila sa nakaraan? Sa halip na yung pinakamataas na level ng administrasyon ng mga kolonisador tulad ng Espanya, Amerika, tingnan din natin yung mga proyekto nila. No? Tulad ng ginawa ni Father Balyari. Tinignan niya yung projects ng Spanish colonial government sa Kabikolan. Halimbawa, yung itinayong port sa Pantaon, sa Camarines. No? Isang magandang halimbawa yan ng pag-aaral o kaya ng reorientation na yan. At yung higit sa lahat ay yung broadest aspects ng Philippine Revolution. Maganda rin tingnan yung Philippine Revolution sa iba't ibang bahagi ng Bicol. So si Father John Schumacher, sinasabi niya na hindi talaga anti-clerical yung karakter ng revolusyon dahil sa Bicol, yung ibang mga revolusyonaryo ay mga pare, no? Especially the secular priests in Albay. So napakaraming halimbawa niyan sa kasaysayan ng Bicol. So tingnan natin yung revolusyon. Ano nangyari dito sa Bicol? Nung himagsikan, at least 1896, may nangyari ba? 1898, ano nangyari nun? Hanggang natapos yung Filipino-American War at iba pa. Bilang pagtatapos, gusto ko sanang i-quote si John Larkin or si Mang Jack no, dun sa kanyang sanaysay na The Place of Local History in Philippine Historiography. Sinabi niya na local histories will supply the building blocks that will someday help in the construction of a substantial edifice for Philippine historiography. Until each unit is studied as a unique entity and then compared with other regions, Philippine history will remain incomplete. Maraming salamat po sa inyong lahat at yun lang po para sa aking pagbabahagi. Thank you so much, Mr. Javier Leonardo Fiorilla, for that discussion. Before we proceed to the next part of our
webinar, let me acknowledge the presence of the members of Saysay Bicol, NHCP Museo ni Jess Robredo, and participants who are watching with us in their homes, and to the organ. But given the fact that we have constraints in terms of our time here, this webinar or training workshop, we can only acknowledge a few questions. The first question is addressed to all of the speakers. In the context of online learning, or in the context of the online learning, what techniques, approaches, or strategies can you recommend to our Philippine history teachers in the tertiary level in order for them to make the subject fascinating or friendly for college students? Would like to answer the question first? Kailangan ata ng hiwalay na webinar para masagot ang katanungan ito. Tips and tips and approaches, okay, online learning history. Okay, so kagaya na babanggit ni Ma'am Ross kanina, puntahan natin kung saan sila nakatambay. Okay? Sa isang hiwalay na lektura para sa mga guro ng Sambales, sa isang pinaksa ko ay paano gumamit ng memes sa pagtuturo ng kasaysayan. So, ang mga estudyante, tambay yan sa Facebook, tambay yan sa Twitter. Okay, so ang mga chat box niyan, Telegram group, at anumang messaging platforms, ang mga bata nag-share yan ng mga memes, ng mga nakakatawang bagay. So, puntahan sila kung saan sila na-engage at na-enganyong mag-share. Okay? So gamitin natin halimbawa yung memes to discuss historical topics. Gumamit tayo ng mga memes to present or to discuss historical issues. Isang halimbawa yun. Okay? But then again, kagaya ng ibang mga instrumento sa pagtuturo ng kasaysayan, ang mga memes ay may nuances at mayroong tawag dito, at mayroong mga caution na kailangang exhibit. Maging maingat sa paggamit ito. Okay, so ang mahalaga naman sa tingin ko ngayon ay dahil nga natin hindi natin ma-implement yung traditional na okay, we discuss this in the classroom, pagbasahin niyo yung readings, etc. Okay? Ang hirap magbasa ng readings ngayon. So as much as possible, i-discuss natin yung mga bagay sa pinaka-angkop or pinaka-concise na pamamaraan dahil nga naka-online tayong lahat. Nakatitig ka ng 30 minutes sa Zoom ay nakakapagod yun. So as much as possible, we try to be creative. Ito na naman tayo sa pinupush tayo maging creative, ano? Na tipong tila lagi na lang dapat tayo nag-iisip for our students despite the fact na merong kakulangan sa infrastructure, sa communication platforms at iba pang mga bagay. But then again, puntahan natin sila kung saan sila mas may engage. Basta makuha mo yung interest ay maituturo at maituturo ang ilang mga paksa sa kasaysayan. Although, kagaya na bagit natin, hindi ito yung normal na setup na kaya natin pagkasyahin na maraming discussion sa loob ng isa't kalahating oras. Pero puntahan sila kung saan sila may engage. Okay, so memes, mga short videos, pictures, so doon tayo pumasok. Okay? So, di ba nga sa UP, ang ginagawa namin, talagang malinaw, pwede kang mag-asynchronous. Kasi asynchronous classes, okay. You study the materials sa yung sariling oras, sa yung sariling approach. Okay? So, ito yung mga materials, either videos or short readings, pabasa sa kanila. Okay? So, bigyan sila ng pagkakataon na nabasahin yun. Kasi nga, nasa unusual setup tayo. Okay, so basta puntahan sila kung saan sila mas may engage sa pag-aralan. Dahil tandaan natin, hindi lang kasaysayan yung nag-a-adjust sila at mas marami or naniniwala ako na yung iba pang subjects ay katulad din natin nagsa-struggle sa
sa pagtuturo. Imagine teaching science classes, imagine teaching chemistry, imagine teaching mathematics. Okay? So imagine teaching PE, 'di ba? So ng online and all. Okay? So yun nga, nandun tayo sa punto na sa ating binabagsak yung pag-a-adjust sa creativity. So, pero as much as possible, think of ways na makuha ang attention nila para pag-aralan yung subject at bigyan ng oras at attention. Thank you, Dr. Kirby Alvarez. Mr. Javier Leonardo Villarreal. Makahaba naman, paujay na lang. Yung isang technique na ginagawa ko sa mga klase ko ay iniiwasan ko yung ordinaryong pen and paper written exam. Dahil parang mas nagta-thrive, mas nag-e-enjoy. Sa tulad nga ng sinabi ni Sir Kirby kanina, na pumunta tayo kung saan sila nakatambay. At mas sanay itong mga digital natives na ito sa mga creative output. So sinubukan ko ngayong mid-year term magpagawa ng isang video podcast dahil nakita ko naman sa survey nila na may mga internet naman sila lahat, so might as well maximize that resource, no? So napakaganda ng mga output nila kahit nga yung mga hindi nag-a-attend ng synchronous session ay magugulat ka dun sa ganda ng pinapakita nilang performance o kaya kaalaman o kaya yung script na naisulat nila doon sa video podcast. Para sa akin, mas epektibo yung ganito sa ganitong setup dahil engaging siya para sa mga estudyante. At isa pa naghahanap din yung mga estudyante ng mga group work. Lumalabas lagi sa evaluation ko, at least the past 3 terms, sorry. Na mas maganda daw kung yung kasaysayan class ay may mga group work. So, medyo pedagogical yung sagot ko, Pao, pero sa tingin ko maganda rin i-explore yung mga creative output instead of the typical written examinations or written assessments. Thank you, Sir Jai. Dr. Ross Costello, would you like to add more of what Sir Jai articulated? Feeling ko nasabi na nila. Siguro yun nga, parang paggamit ng multimedia resource materials. So, na I think given sa bagong context natin ngayon, talagang multimedia naman talaga yung ginagamit. So, yeah. Thank you, Dr. Ross Costello. The second question is addressed to Sir Jai. How can we effectively guide our students in doing local history, the new normal, considering the topic's inclusion in the curriculum of readings in Philippine history? Maraming salamat po sa tanong. Yung isang challenge dyan ay kung saan nyo pa isisiksik yung local history sa readings in Philippine history. Kasi pag tinignan natin yung syllabus ng CHED, ang daming gustong talakayin, ang daming sources na isinama, to the point na 1 to 2 weeks na lang yung naiiwan sa local history. May local heritage pa nga kung hindi ako nagkakamali. So siguro yung mabibigay kong mungkahi o kaya payo ay siguro tingnan natin yung konteksto ng mga estudyante natin. Alin dun sa mga resources na mahanap natin, makikita natin yung pinaka-akma sa konteksto nila o kaya sa mga kinalalagyan nila. Kung yung mga estudyante ay mga taga Camarines Norte, might as well include materials on Camarines Norte. Kung taga Masbate, tingnan natin yung mga sinulat ni Dr. Pelorina halimbawa. Or kung Camarines Sur naman, nandiyan si Norman Owen at Albay, no? So, siguraduhin natin na akma yung material na ilalagay natin sa syllabus doon sa konteksto ng mga mag-aaral. Dahil konti ng pagkakataon na mailagay pa yung local history sa RPH syllabus. Thank you, Sir Jai. This question, sige, will be entertaining questions pa, no? This question is addressed to Dr. Ross Costello. How would you address the problems of historical distortion and historical negationism in teaching Philippine history? Well, I think we equip ourselves, tayong mga educators, tayong mga teachers, we equip ourselves with the right historical information, no? I think
tayo yung frontliner, kumbaga, no? Lalong-lalo na yung nasa basic education. So, kailangan tayo mismo ay tagapagdala ng tamang impormasyon. Hindi tayo dapat maging tagapagpakalat, no? And well, as much I admire our teachers, no? Maraming kami, we are a family of teachers, nanay ko, mga kapatid ko, ako. Pero hindi natin hindi natin pwedeng i-deny na meron ding ilang mga teachers na kahit mismo tayo ay nagiging biktima, no? Halimbawa, member ako ng group halimbawa sa aming probinsya, at nakikita ko talaga na marami sa kanila ay nag-share, no, ng mga impormasyon online na hindi na-vet ng tamang historical research, scholarship. Very problematic yung methodology, very problematic yung approach. At kailangan tayo mismo ay maging proactive. Marami ng mga sources online. Siguro hindi naman kaila sa ating lahat kung meron mang period sa Philippine history na napaka-contentious at punong-puno ng historical distortion, ito na marahil yung martial law, no, yung panahon ng batas militar sa Pilipinas, dahil sa malakas na interest political sa likod nito, no? So, yun na lamang, no, as an example, kinakailangan tayo mismo bilang mga guro, alam natin saan dapat maghahanap ng impormasyon, ng historical information, data. Meron tayong state agencies para dyan, yung National Historical Commission of the Philippines, ang UP, Departamento ng Kasaysayan, at ang UP bilang isang universidad ay mayroong mga programa para rito. So, kailangan hindi tayo tamarin, no? To go beyond the usual, the normal materials na nakikita natin. So, kailangan ay kumbaga tignan natin ito bilang isang batalya natin, yung ating battle ito, no, bilang mga educators. So yun. So we equip ourselves with the right tools, right skills, no. Actually, mas yung gusto kong i-highlight ay yung right tools and skills, kasi yung data or yung information ay pwedeng madaling makonsumo, pero kung meron ka nung tools, no, and skills para ma-analyze critically ang anumang historical information na nandyan nandyan online. Ito yung sinasabi kanina ni Sir Kirby. Madali para sa atin na magturo ng kasaysayan at ng kahampanlipunan sa panahon ng digital learning. Thank you, Dr. Ros Costello. I am actually taking notes, no, habang nakikinig, kasi I'm really learning a lot in the process of this training workshop. Thank you po. The last question is addressed to Dr. Kirby Alvarez. How can we draw the line between subjectivity and multi-perspectivity in discussing history? Okay, so lagi natin tatandaan na ang kasaysayan bilang isang disiplina ay subjective naman talaga. Okay? So, halimbawa, sinasabi ni Agoncillo na when you interpret things, you're being subjective. When you choose a topic, you're being subjective. What you can do, ang payo ni Agoncillo ay as much as possible, be impartial. Okay, impartiality. Okay, na tipong i-assess mo halimbawa ang leadership ni Aguinaldo bilang presidente ng revolutionary government at ang Malolos Republic. Of course, you have biases. Okay? Na kung maka-Bonifacio ka or you recognize Bonifacio more as a revolutionary leader compared kay Aguinaldo, na sa matagal na panahon ay nagsabong given the various historical circumstances they are in. Okay? Pero kung i-assess mo si Aguinaldo bilang bilang bahagi ng kasaysayan, at the very least, you should also recognize that one, he was a president, okay, of the revolutionary government. He was the president of the Malolos Republic. Okay, so you should assess that based on the available historical evidences. Yung historical merit. So as much as possible, you should be impartial.
Okay. Yes, you point out the you point out the flaws. Okay, so halimbawa si Nick Joaquin, no holds barred. Basahin nyo ang A Question of Heroes. Talagang sabi niya si Aguinaldo ay best example ng ano ba yung eksaktong term dito? Parang secondary level hero, something like that. I forgot the exact term because kabaliktaran siya nung idea natin ng hero na namatay. Kasi tagal na buhay ng lola mo, di ba? Hanggang the 1950s, ganyan, dinaanan ng iba't ibang bahagi ng kasaysayan. Tumakbong presidente ng Commonwealth, nakipagkolabo din sa mga Hapon, yan. So basically ay tumagal sa kasaysayan. Hindi katulad din sa Bonifacio na hindi naman sinasabi nating deserve nilang namatay ng maaga, but rather, yung given yung historical circumstances ng panahong yon. Pero nagtapos na eh. Okay, yung second greatest hero. Thank you, Jai. Okay, so Rizal and Bonifacio ay nagtapos na eh. So wala na silang ginawa after. So bahala na yung mga tao mag-interpret o aralin yung buhay nila after that. So again, babalik ako sa idea ng impartiality. You can be subjective given yung kasaysayan history is a subjective discipline. In terms of multidisciplinarity or multidisciplinary approach sa kasaysayan, kasi multidisciplinal, we're involving other disciplines. Diyan papasok yung komplikadong convergence ng inter, trans, at multidisciplinarity. So basically, multidisciplinarity, you involve other disciplines. Okay? For example, you study the Philippine Revolution not only from the perspective of history but also from the perspective of geography. So imamapa mo halimbawa yung mga battles. Papatunayan mo na pambansang revolution ba talaga ang sinimulan ng Katipunan. Mapa mo yon. Okay, GIS for example. Okay, gagamit ka halimbawa ng psychology. Okay, basahin mo ang mga accounts ng mga revolusyonaryo, written accounts, and you use a particular psychological framework to understand na, oops, okay, parang medyo Freudian sila dito, meron dito. So pwede. That's disciplinal for me. You involve other discipline to further expand, okay, the historical understanding ng kasaysayan. So I think that not that you draw the line, but rather you identify or as much as possible make the definitions o yung pagpapakahulugan a little bit clearer, kumbaga. Thank you, Dr. Kirby. Malaking tulong to sa amin, and we are sure that after this office and we'll have conversations related to this. Hindi agad siya makakalimutan, no? And that last question is actually a good discourse channel for other dialogues, no? Regarding history and historiography as well. Thank you so much. May nakatulong. Okay, sana yung ating viewers, no, mga nanonood at participants ay take note din, no, or maraming natutuhan sa diskursong ito. Ngayon, pumunta na tayo sa sunod na aspeto ng ating programa. To show our gratitude for our invited resource speakers for their time and effort in making this event possible, we now present this electronic certificate of appreciation. We now present the certificate. Certificate of appreciation is hereby given to Dr. Kirby C. Alvarez for sharing his invaluable time and expertise as resource speaker during the Bansáyan, a regional training workshop for Philippine history teachers of Bikol higher education institutions held on September 7 and 8, 2021 via Zoom, given the 7th day of September 2021. Signed by Mr. Mark Anthony Glorioso, Curator, NHCP, Museo ni Jesse Robredo. Signed by Father Francis A. Tordilla, President, Saysay Bicol.
the same citation, the certificate of appreciation is hereby given to Dr. Ross A. Costello. And with the same citation, no, the certificate of appreciation is hereby given to Mr. Javier Leonardo E. Rogelila. So much po, no? We've learned a lot in more installments like this for Philippine history instructors, especially for instructors like me who's actually just new to this field of teaching. Before we say goodbye, for 2 days. But given the weather forecast, the call whether or not the second day of our training workshop will be held tomorrow is still uncertain. The committee will be forwarding a communication letter as soon as possible once the decision is made. It is given that the weather may cause internet connectivity issues, particularly tomorrow, and possible power interruptions. It is decided that the training will still be held for possible coordination of the weather. That you are also going to share during the breakout session. You were already grouped prior to the conduct of the session. Moreover, selected participants will share the revised syllabus or syllabi during the plenary sharing. The evaluation form necessary for your attendance will also be provided. We hope that you enjoyed this event and that you also gained new learnings from today's lecture series. Let us continue to practice honesty and promote academic integrity in this new normal. Before we adjourn, we would like to thank the chairman of NHCP, Museo Ni Robredo, Dr. Rene Escalante, and the chief of Historic Sites and Education Division, Ms. Gina Batuhan. Thank you, everyone. Isang paalala rin po sa ating lahat na pinili ng Pilipinas sa darating na halalan. Ingat, si Diyos mabalos.